Sa pagsapit ang bagong umaga, mga matang iyong imulat na bumangon sa mula ng bagong pag-asa. Dapat pisigan magtulong-tulong na taon-taon tayong magkasama. Mga guro't magulang ka eskwela, dala-dala ang iba't ibang data, daang patungo sa pagkakaisa. Tara na, sumama ka na, tayo na sa brigada eskwela. Tara na, tayo na, tayo na't magbayanihan tungo sa maunlad na paaralan. Magbayanihan para sa kalidad na edukasyon. Tara na, sumama ka na, tayo na sa brigada eskwela. Tara na, tayo na, halina't magbayanihan tungo sa maunlad na paaralan. Magbayanihan para sa kalidad na edukasyon. Buhayin ang halaman, kulayan ng mga pader, muling ibalik ang ganda, ibalik ang sigla. Magbayanihan, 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 tayo magkaisa sa darating na brigada eskwela. Magbayanihan na, magbayanihan na, oh. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Natagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, magbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salina mo ang barkada. Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at tulong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ang brigada, magbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na, brigada eskwela, kilos na, magbayanihan na. Kasalihan, magbayanihan na, sabay-sabay, magbayanihan na. Good morning, everyone! Na-miss namin po kayo ng isang linggo. Ayan, at ngayon ay muli na naman pong nagbabalik ang ating Ruizian Webcast. Ngayong unang Miyerkules ng Agosto at ngayong nalalapit na po ang pasukan, sabay-sabay po tayong matuto sa ating topic ngayon na Education in the New Normal. At excited na ako kasabay ninyong mga nanonood na mga Ruizians, na hopefully na mag-comment sa ating Facebook page. Mag-comment na kayo ng inyong name at ng inyong section. Alam namin na alam nyo na ang inyong mga
sections at kilala nyo na rin ang inyong mga advisor at ang inyong mga kaklase. So itag nyo sila sa kasama ng inyong mga magulang at sabay-sabay tayong matuto ngayong araw. Ano nga ba ang education in the new normal ng kabataang Ruizians at ng kabataang Pasigueño sa taong ito? Bagaman na tayo ay nasa gitna ng pandemya, siguradong gumagawa ng paraan ang paaralan, ang Division of Pasig City para may pagpatuloy ang edukasyon at sabay-sabay tayong matuto. So para simulan ang ating programa, ilagay natin ang ating sarili sa presensya ng ating Panginoon at sabay-sabay tayong manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, papuri at pasasalamat po ang aming alay sa inyo sa pagbibigay po ng panibagong umaga na ito na magkaroon po ng Ruizian Webcast. Nawa po ay gabayan niyo po ang bawat isa po sa amin, lalong-lalo na po na nasa gitna po kami ng pandemya at alam po namin na hindi niyo po kami pababayaan. Bagkus na kami po ay makasalanan. Nawa po Panginoon ay gabayan niyo rin po ang aming speaker ngayong araw na magbabahagi po ng kanyang kaalaman tungkol po sa education in the new normal. Maging po or sampurin po ng mga Ruizians, ng mga Pasigueño at ng mga magulang na nawa po ay magkapit-bisig po ang lahat at magbayanihan para po or tungo po sa kalidad na edukasyon. Nawa po Panginoon ay kayo po ang manguna upang ang mga magaganap po sa mga darating na araw ay naaayon po sa inyong kalooban. Ang lahat ng ito ay tinataas namin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Once again, good morning mga Ruizians. So hindi na natin ito patatagalin pa to give his welcome remarks. Tinatawagan ko po ang napaka-generous at napakasipag na principal to ang school head ng San Lorenzo Ruiz Senior High School. Walang iba kundi si Mr. Dennis T. Alex. Good morning, sir. Yeah, good morning. Yes, okay, yeah. Good morning to everyone. Once again, we welcome you all to our webcast with the theme Education in the New Normal. First, I would like to thank our guest speaker for this morning na isa sa ipinagmamalaki ng Schools Division Office of Pasig City, ang napakasipag at napakahusay na si Ma'am Diana Dagli. Maraming salamat po. Kaya nga po, paulit-ulit ako nag-iimbita sa mga guro, sa mga magulang, sa mga mag-aaral, na sana ay tangkilikin nila at panoorin ang episode na ito ng Brigada Eskwela, ang ating webcast in the education, in the new normal, dahil alam ko, lahat tayo makikinabang dito, hindi lamang po ang guro, hindi lamang ang mga mag-aaral, lalong higit po ang mga magulang. Kaya po mga magulang, inaasahan po namin na kayo ay naririto sa amin hanggang matapos po itong ating webcast nito dahil dito po malalaman natin kung paano tatakbo ang edukasyon natin sa ganitong klase ng modality sa long distance modality or what we call this the new platform in education. Kaya po, sa pamamagitan po ng ating napakahusay na speaker ngayong araw na ito, na si Ma'am Diana Dagli, ay maliliwanagan po tayong lahat. Kung hindi man maging maliwanag, magkakaroon tayo ng mga idea kung paano natin gagabayan ang ating anak, paano tayo gagabay sa ating mga mag-aaral bilang guro, paano tayo gagabay sa ating mga mag-aaral bilang magulang at bilang isang pangkaraniwang mamamayan. Hindi po naman limit sa ating kaalaman na ginagawa ng ating Schools Division Office sa pamamahala ng ating napakasipag at napakahusay na SDS, Ma'am Evalu Agustin, ang lahat ng kanyang makakaya para maibigay ang nararapat na edukasyon sa ating mga mag-aaral. At lalo't higit ang ating LGU sa pangunguna ng ating mahal na punong lungsod, kagalang-galang Victor Maria Reyes N. Soto sa pagbibigay niya ng lahat ng pangangailangan ng mga paaralan at syempre pa at paghahanda ng ating mga kaguruan sa sangay ng Pasig. So sana po ngayong araw na ito ay maging sandata natin lahat kung ano man yung ating matututunan sa bagong pamamaraan ng edukasyon. Muli po,
maraming salamat sa ating guest speaker at maraming salamat po sa mga magulang, mag-aaral at mga guro na manonood ngayong araw na ito. Muli po, isang magandang umaga at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po sa ating ever supportive na school head, Mr. Dennis T. Alex ng San Lorenzo Ruiz Senior High School. As of the moment, ayan, tuloy-tuloy ang mga comments na nare-receive natin. Anahin po natin mga estudyanteng nanonood ngayon, 140 plus na. Ayan, so nawa magtuloy-tuloy pa, mag-comment lamang po kayo. At to introduce our very distinguished speaker for today, syempre wala nang ibang pwedeng mag-introduce sa kanya kundi ang kanyang equally beautiful na sister at napakapalad ng San Lorenzo dahil co-teacher namin siya. None other than Miss Maria Bernadette Santos Piason. Good morning, Ma'am Deb. Good morning everyone. It's a great pleasure for me to introduce our guest speaker for this day. Our speaker was an educator for 13 years, 6 years in private and a classroom teacher and department coordinator for 7 years in the public school. She became a national writer of the DepEd K-12 learners materials and teachers guides in ICT, grades 7 to 10. A national, regional, and division trainer during the K-12 training for teachers, as well as a curriculum writer of one of the senior high school unique tracks. She was a head teacher for 3 years before she became a part of the school's division office of Pasig in 2015. Our honored guest is a jolly and caring, family-oriented, and God-centered woman. A loving mom of 2 and a devoted wife. Currently, she's pursuing her doctoral, and she's the PSDS in charge of Cluster 1 secondary schools, namely Nagtayong High School, Pinagbuhaten High School, San Joaquin Calawaan High School, and Buting Senior High School. She was also a former district supervisor of our very own San Lorenzo Ruiz Senior High School. Ladies and gentlemen, let us all welcome the confidently beautiful with the heart public schools district supervisor of the schools division office of Pasig City, Ma'am Diana Marie B. Dagli. Hello! A pleasant morning to everyone. Healthy morning to all. So I'd like to thank Ma'am Badet Biazon for introducing me. And of course, I would also like to thank the principal of San Lorenzo Ruiz Senior High School, Sir Dennis T. Alex, for the very inspiring opening remarks. Thank you very much po, sir. And thank you for inviting me in your webcast for today. So our topic for today is entitled Education in the New Normal. So diretso na po natin ito dahil I only have around 45 minutes to finish my talk. Okay, so ang dami kong po pwedeng masabi tungkol sa education in the new normal. But I have selected the most important things to share with you kasi bearing in mind na ang mga audience ko dito ay teachers, learners ng San Lorenzo Ruiz at ng ibang schools, lalo na dito sa Pasig City, and parents. So yun yung talagang finocus ko dito sa discussion ko sa education in the new normal. Bearing that in mind na yun yung mga tao na makakasalamuha ko ngayong araw na ito. Now, yes please, next slide please. Okay, so let's start with the objectives for today. But before I start with the objectives, may I first greet, syempre, ating mga viewers, mga estudyante, hello po sa inyong lahat from San Lorenzo Senior High School, and also ang aking mga eskwelahan na sumuporta rin po sa atin. May mga nagte-text na po sa akin kanina, si Ma'am Gloria Traqueña, si Ma'am Luz Diaz. Shout out po sa inyo, Sir Lorenzo Ginto ng Pinagbuhatan High School. Alam ko nandyan na kayo ngayon at nanonood. Also sa Buting Senior High School, San Joaquin Calawaan High School, and of course, Nagpayong High School kung saan ako nagmula. Salamat po sa pagsuporta at panonood dahil marami po tayong matututunan ngayong umagang ito. Okay, objectives for today we have at the end of the session. Stakeholders watching the webinar will be able to, number 1, enumerate different instructional delivery modes. Ano ba ang new normal ngayon sa pag-aaral? Number 2, we are going to define the structures of learning.
Number 3, describe the new normal in the educational paradigm of SDO Pasig City. And 4, I hope everyone will be able to gather useful and practical tips on synchronous text-based classes and asynchronous models. So yan yung dalawang structures of learning natin na mamaya ay ma-define natin at ma-describe natin kung ano ba yung mga yan. Next, please. Okay, so let us first define the term new normal. So new normal is a phrase, parang bago sa ating lahat yun, di ba? But new normal, for the information of all, it means a previously unfamiliar or atypical situation that has become a standard or usual, that has become standard, usual, or expected. Next. When we say new normal, it is also the current state of being after some dramatic change has transpired. Tulad na nangyayari sa atin ngayon, di ba? Tayo ay nasa gitna ng pandemya o yung COVID-19 pandemic. So tayo ngayon ay nasa dramatic change. Yung mga usual na ginagawa natin, normal na ginagawa natin, most of them hindi na natin nagagawa ngayon. Halimbawa, ang paglabas sa bahay, ang pakikisalamuha sa ibang tao ng face-to-face. Ayan. So yung current state natin ngayon, we call it a new normal because there was a dramatic change na nangyari sa ating lahat. Okay? Moving on, according to urbandictionary.com, it also is what replaces the expected. So ito na nga, 'di ba? Nandito na tayo sa new normal. It is what replaces the expected, the usual, the typical state after an event occurs. The new normal encourages one to deal with current situations rather than lamenting what could have been. Ayan, napakaganda nung isang definition natin ng new normal under urbandictionary.com. Sabi dito, it encourages one to deal with current situation. Harapin natin ang pangkasalukuyang sitwasyon nang wala tayong sama ng loob. Kasi walang magagawa ang mga worries natin, walang magagawa ang pagdaramdam natin dahil nandito na talaga tayo. Ito na yung katotohanan at realidad. So kailangan natin tanggapin at gawa ng paraan kung paano tayo lahat makakapagpatuloy ng buhay natin. So, ayun yung tinatawag natin na new normal. Next po. So, the effects of COVID-19 pandemic to education sector is very obvious. Tulad halimbawa nung March, di ba, hindi na natin natapos ang school year dahil nung nag-declare ng community quarantine, agad-agad na stop ang pagpasok ng bata. Hindi na sila nakabalik sa paaralan at hindi na nila natapos ang 4th grading period. So, dyan, nagkaroon tayo ng intervention kung paano still maa-assess ang edukasyon o ang sitwasyon ng mga bata kahit wala yung ating tinatawag na 4th grading period na examination. Okay, now the COVID pandemic poses challenges to various sectors. Hindi lang tayo ang affected, ang lahat, ang ekonomiya, 'di ba? Lahat ng tao sa buong mundo ay affected nitong COVID-19 pandemic. Especially in responding to the basic rights. And one of the basic rights of a child is the right to learn. Tama po? Oo, lahat ng bata ay may karapatan na makapag-aral. Okay, with physical distancing and community quarantine being among the measures to contain COVID-19, basic education is among the sectors heavily affected as schools and community learning centers are closed for physical conduct of classes. Yan na nga, pinag-isipan na maigi ng Department of Education kung paano ipagpapatuloy ang pag-aaral nang ang mga guro at ang mga bata ay hindi nagkakaroon ng physical contact o physical appearance sa mga paaralan. Kaya ayan ang naging tugon ngayon ng Department of Education ay magbalangkas ng isang tinatawag na plano ng Learning Continuity Plan. At ito ay i-communicate nila o pinaalam nila sa lahat sa pamamagitan ng DepEd Order No. 12, Series 2020, na ito ay nilabas noong June 19, 2020. Ang title po ay Adoption of the Basic Education Learning Continuity Plan for School Year 2020 to 2021 in light of the COVID-19 public health emergency. We are in a crisis right now. So hindi po pwede na tumigil ang pag-aaral ng mga bata. Do you know that there are actually 1.5 billion learners na affected sa buong mundo? That is according to UNESCO in 2020. 87% of these
populations ng 1.5 million learners, yun po ay talagang sinalanta po ng pandemic na ito. In the Philippines, we have 27 million learners na affected nito. And sa recent update po ng DepEd, around 22 million na po ang nakakapag-enroll ngayon sa Department of Education. Imagine niyo po na ang 22 million na yun ay mga bata na naghahanap at nag-e-expect ng kalidad na edukasyon. So, hindi natin po pwede sabihin sa kanila na 22 million sila na, ay, wag muna dahil meron tayong pandemic, sa bahay muna kayo, wag muna tayo mag-aaral. Hindi pa pwedeng ganoon. Dahil ang commitment po ng UNESCO na talagang sinusugan din ng Department of Education is that kailangan mag-continue o magpatuloy ang edukasyon. Okay, so Department of Education echoes the belief that educational quality, access, and system strengthening cannot be compromised in times of crisis. And that, by doing this, doing the opposite will negatively affect human capital. Totoo po yan. 'Di ba? Ang ilang buwan na hindi pag-aaral ng bata, lalo na kung umabot ng 1 taon, malaki ang impact sa mga bata natin. Hindi po pwedeng tumigil talaga. Okay, so we are rearing their character, ang kanilang pag-iisip, ang knowledge nila, ang skills nila, lahat yon affected kapag tayo ay tumigil. Kaya, ayan, pinagpatuloy po natin ang pag-aaral. Talagang desidido po ang ating secretary, si Secretary Liling, na ipagpatuloy ang pag-aaral ng mga bata. Next, please. So, under this issuance of the Department of Education, yung Basic Education Learning Continuity Plan. Ano po ba iyon? Yun yung BELCP. Take note ha, Learning Continuity Plan. This is a clear guidance to all offices, units, schools, and community learning centers of the Department of Education. It is a package of education intervention that will respond to the basic challenges brought about by the COVID-19. So ito ay package ng education intervention. Ano ngayon ang gagawin natin kung hindi tayo makakapag face-to-face? Diba? Kailangan well communicated sa ating stakeholders, sa ating mga teachers, sa loob ng paaralan, sa ating mga magulang, sa ating mga bata, kung ano ang gagawin nating sistema sa gitna ng pandemya. Okay, so this Basic Education Learning Continuity Plan also is the inputs in the design of a learning delivery strategy. So ito ay strategiya. And operational direction, ito ay direction din kung paano ang tatahakin nating landas. To ensure health, safety, and well-being of all learners, teachers, and personnel of the Department of Education. Bearing in mind, number 1 po talaga na consideration lagi is health and safety. So hindi naman po magpapatupad ang departamento natin ng isang pulisiya na hindi angkop sa health and safety ng ating mga tao. Alin po yung stakeholders niyan, mga estudyante natin, mga teachers natin, pati lahat ng personnel po ng Department of Education. Next please. So meron tayong tinatawag na guiding principle ng BE, LCP or the Learning Continuity Plan. Yan yung una. Ang unang sinaalang-alang ng ating mga nagbalangkas ng Learning Continuity Plan, actually, ito po ay sa tulong ng government and non-governmental institutions, including Senator Sherwin Gatchalian ng Senate and Congressman Romanti Romulo, our very own. Sila yung mga tumulang ng bagbalangkas nito. Number 1 is to protect the health and safety and well-being of learners, teachers, and personnel and prevent the further transmission of COVID-19. Kaya taliwas po sa, di ba, pagtutol ng marami na no to education, wag muna tayo mag-aral. Hindi naman po face-to-face ang gagawin kasi yan po yung unang konsiderasyon na tinitignan ng DepEd. Dapat po ay iprotektahan ang health, safety, and well-being of all learners, all teachers, and all personnel. Number 1 po iyan. At mamaya po, mauulit po ulit yung health and safety na iyan. Number 2, ensure learning continuity through K-12 curriculum adjustment, alignment of learning materials, deployment of multiple learning delivery modalities, provision of corresponding training for teachers and school leaders, and proper orientation of parents or guardians of learners. So itong BE po, Brigada Eskwela ng San Lorenzo, ito po yung isa sa tumutugon dito sa orientation of parents or guardians of learners. Kumbaga, sa tulong po ng webcast ng San Lorenzo Senior High School na ipapaalam sa lahat kung paano po
'Di ba? Ito ay libre, napapanood sa YouTube, napapanood sa Facebook Live, na ipapaalam po sa lahat kung ano yung sistema na gagawin natin for this school year. So ayan, nagsimula na nga po ang mga paaralan natin nung Marso pa, nung April pa. Okay, nagkandak na po ng maraming teacher training na naaangkop po sa pangangailangan ng ating mga guro para i-empower sila. Okay, kung paano po ngayon gagawin ang bagong new normal in the education field. Number 3, facilitate safe return of teachers and non-teaching personnel. Sa ngayon po, wala pang return kasi MECQ pa tayo. Okay, so wala pa pong pinagre-report sa mga paaralan sa ngayon unless yung nagsosort po ng ating mga modules na iningi naman po natin ng permiso sa regional office or DepEd NCR. Facilitate the safe return of teaching and non-teaching personnel and learners to workplace and schools or learning centers, taking into consideration scenarios projected by the Department of Health and the IATF for management of emerging infectious diseases in the Philippines, complemented by other credible sources and balanced with DepEd's own risk assessment. So sana hopefully sa pagbabalik natin sa paaralan, halimbawa ang mga magulang nyo ay kukuha ng inyong mga modules, ng inyong mga tablets, ganun pa rin po. I-implement pa rin po ang safe learning, safe return po i-consider pa rin ang well-being ng lahat ng mga tao na dadalaw sa paaralan. Okay? Next po. Another principle po ng Learning Continuity Plan is to be sensitive to equity considerations and concerns and endeavor to address them the best we can. So sabi nga, no child will be left behind. Hindi po pwede na si Juan, dahil wala siyang tablet o dahil wala siyang gadget, ay mapag-iiwanan siya ni Pedro na merong internet connection at may mamahaling gadget sa bahay nila. So lahat yan tinitignan po natin sa Department of Education. Ano po ba ang magiging impact ng ating mga gagawin na hakbangin doon sa mga bata na walang kakayahan at ganun din po sa mga bata natin na merong kakayahan. So if you will look at the picture dyan sa ating slides, mga ma'am and sir, ating mga learners, mga estudyante, that is the difference between equality and equity. Tingnan nyo, equality, providing them with equal, halimbawa, binigyan mo sila ng pare-parehas na amount, halimbawa, or pare-parehas na gadget. Oh, that's equality, kasi mayaman o mahirap na bigyan sila. Pero, hindi yon ang tinatarget ng DepEd. Ang tinatarget natin dito is equity. Yung may kakayahan, di ba, ayan tulad yung lalaki na matangkad dyan sa left side ng screen natin, di ba? Lahat sila nakatungtong, mas maganda yung view niya. Kasi mas ano siya, nakakalamang siya. Pero when we say equity, we help also, we give assistance mostly doon sa mga nangangailangan talaga. Para lahat sila may pantay-pantay na pagkatuto pagdating ng panahon. Yan. So ayan, tingnan nyo. Yung isa may isang box, yung isa may dalawang box. So imagine niyo na lang ang mga learners natin na hirap sa buhay, nabibigyan natin ng gadget, lahat sila nabigyan, di ba? Pero aside from that, bibigyan pa ng guro ng extra assistance, ng extra na care para matulungan natin lalo sila sa kanilang pag-aaral. At kino-consider po lagi yung tinatawag nating learning environment ng bata sa bahay. Kasi ngayon, nasa bahay na po ang classroom. Okay, so ganun po yan. Yan po isa sa prinsipyo na tinitignan ng Learning Continuity Plan. And then lastly, link and bridge the BELCP to DepEd's pivot to quality and into the future of education under the framework of sulong edukalidad and futures thinking in education. Mga viewers natin, ito po ay hindi band-aid or tapal solution, yung ginagawa natin ngayon. Kundi ito po yung new normal na tinatawag. Marami po kaming speakers sa Division of Pasig City. Napaka-blessed po ng Pasig kasi marami pong trainings ang pin-provide sa amin, sa ating lahat na mga guro. Pero paulit-ulit, isa lang po yung tumatatak din sa akin sa mga talk na narinig namin. Paulit-ulit po, iba-ibang speakers from UP, from UP Los Baños, from PNU. Ang sinasabi po nila palagi ay ito po yung new normal na tinatawag. Hindi tayo babalik o magre-revert sa dating kinagawian natin. Kundi ito, nagsisimula tayo ng bago at ito na yung mangyayari talaga sa future natin. Hindi na po tayo, wag na tayong umasa na babalik pa tayo doon sa dati nating ginagawa. Kundi, pinapatatag natin lalo yung kalidad ng edukasyon natin sa current situation na meron tayo. So it will now be a combination of modular, a combination of
it's a blended learning using technology. Ayan, na kahit hindi nakaharap ang guro, walang personal appearance ang bata sa school, natututo sila. Next, please. Now, taking into consideration our situation right now, there is a need to use a different modality. Dati face-to-face, di ba? Tawag natin face-to-face learning. Si teacher nasa harapan ng klase, nagtuturo siya sa mga bata. Ang mga bata, sabay-sabay gumagawa ng activities na nakaharap ang guro. Hindi na natin yan magagawa ngayon. So, meron tayong tinatawag na remote learning. Remote, 'di ba? Parang remote control mga bata, 'di ba? Sabi natin remote control kahit malayo ka na, napipindot mo ang channel ng TV kasi may remote control ka. So remote learning on the other hand, it provides us an opportunity for the teachers and learners to remain connected and engaged with the content while working from their respective homes. So iyan na ang in natin ngayon sa new normal. We call it remote learning. Okay, remote learning is somewhat flexible din po. Okay, it's a flexible learning type of learning kasi magagawa mo ang mga lessons mo, mapag-aaralan mo sila kahit si teacher ay hindi nagbabantay sa'yo ng harap-harapan. Okay? Lesson is relayed through technology or other instructional delivery modes. Ayan, sabi natin, may term na naman tayo, big word. Sabi, ay, nako, hindi ko maintindihan yan. Instructional delivery mode. Ano ba iyan? Mamaya i-discuss natin kung ano yan. Okay? Then, opportunities for remote learning are typically linked to emergency situation that pose a threat to student safety. Ayan, yan nga yung ating pagtugon dun sa pandemic na meron tayo ngayon. Remote learning kasi meron tayong emergency situation right now na medyo may threat talaga sa lahat, hindi lang sa bata, kundi pati sa ating mga guro. Lalo na sa mga experienced teachers natin na nasa senior na, 'di ba? Mga senior ages na. So, yan. So, remote learning ang pupuntahan natin sa ngayon. Okay, next please. So, may I cite the source of this particular PowerPoint slide. It's from a very, very good speaker. Talagang saludo kami sa kanya. Dr. Greg Tabios Pawilin of UP Los Baños. Ito po ay shinare niya sa isang webinar ng Division of Pasig City entitled Implementing Remote Learning in Basic Education, K-12. So, i-share ko rin po sa inyo para mas maraming maabot nung PowerPoint ni Sir. Bigger picture is, ayan, yung remote learning na tinatawag, marami pong iba't ibang flexible learning or instructional delivery mode. Mode of delivery, paano natin i-deliver yung pag-aaral o yung instruction sa mga bata. Ayan, sample po dyan, we have the blended learning. Mamaya may discussion po tayo sa blended learning. Blended learning actually sa combination. It's the residential mode, face-to-face residential mode na pwede pong 70% gagawin niya ang mga module sa bahay, then 30% po ay pwede niyang magawa online ng kaharap si teacher. Yun yung blended learning natin. We also have the flipped learning using the learning packets. Okay, M-learning is what we call the mobile learning. This is with the use of the gadgets. Take note, ang Pasig City po ay nabiyayaan care of Mayor Vico Soto ng tablets or gadgets na gagamitin ng 135,000 learners natin. So, lahat po kayo ay mabibigyan, okay, ng tablets very soon. Ayan. M-learning is mobile learning. Then we have the online learning. Ayan. Okay. Then we have the distance learning. Distance learning is a home, residential in a fixed environment. Next, we have the virtual learning wherein you see online kung ano si teacher nakikita nyo online ng face-to-face. Then we have adaptive learning which is personalized in approach. It is contextualized in nature. And the remote learning, ayun nga po, yung sa pandemic natin, it's called a remote learning. Kasi nga po, ang teacher nasa bahay niya, ang bata nasa bahay din niya. Take note on the left side, you can also see synchronous and asynchronous. Ang term, sabi ng magulang natin, ma'am, hindi ko po maintindihan, hindi nga po ako marunong magbasa. Ano po yung synchronous at asynchronous? Ito po yung tinatawag natin na structures of learning. Mamaya may definition din tayo niyan. And then on the other side naman, context of learning natin. Ano ang konteksto ng pagkatuto natin ngayon? Ito po ay sa tatlong konteksto. Residential po, online, virtual, and remote learning. Sige, next please.
Ayan. So moving on, so 'di ba ang daming option pero hindi po natin kasi magagamit lahat ng option 'yan dahil depende yan sa availability ng technology na gamit ng bata. Sabi nga natin kanina, 'di ba, equity. Hindi natin pwede i-force lahat ng bata na mag-online learning kung wala pong gadget ang kanilang mga magulang or kung wala po silang data connection or internet connection sa bahay. Kaya ginagawan talagang it's a struggle sa part ng DepEd kung paano gagawin ito. I-merge natin lahat ng mga learners natin, more or less 130,000 learners sa Pasig City, at paano yung ano sila, alam naman natin may ibang learners na tayo na merong kakayahan na bumili. Meron naman tayong mga learners na wala talagang kakayahan at maski kakainin nila ay talagang hirap na hirap pa sila dahil nga po pandemic, sarado ang mga businesses ngayon, 'di ba? Walang kakayahang kumita minsan ang mga magulang. Okay, so yun yung dilemma talaga sa education sector na yon. Paano ngayon ang new normal? So ito po yung structures of learning na sinasabi ko kanina. Ang dami natin, may blended, may flip, may online, may distance. Lahat yun pwede nating i-implement kung may kakayahan ang mga bata natin. Pero kung wala, we have to select the best among those at emerge sila into one as blended learning or hybrid learning model. Now, meron tayong tatlong structures of learning, mga ma'am and sir. Synchronous learning. Ano po ang synchronous learning? 'Di ba? Synchronize your watches. Pag sinabi nating synchronize your watches, sabay-sabay ang pagtakbo ng oras ng mga watches, 'di ba? Synchronous learning is online or distance education that happens in real time. So halimbawa, 'di ba familiar kayo sa video chatting, video chat, 'di ba? Sa Skype o kaya sa FB, 'di ba when you call, video call someone, that's real time kasi pag nagsabi ka, halimbawa, "Oy, kamusta ka na?" Sasabihin ng kausap mo, "Ay, mabuti naman." It happens in real time kasi magkaharap kayo, magkaiba kayo ng lugar, pero magkaharap kayo sa isang gadget, sa gadget. At it's through an application or a program tulad ng FB or ng Facebook. That's synchronous learning. When we say asynchronous learning, take note, may A na letter sa unahan, asynchronous learning occurs through online channels without real-time interaction. So, pwedeng, when we say asynchronous, it's self-paced learning. So, halimbawa, ang paggamit ng bata ng mga modules, ng self-learning modules na naka-save na sa kanilang gadget, we can call that asynchronous learning. When you search for your assignments, researches online, at nilagay mo yung sagot sa isang word at pinasa mo through email sa iyong teacher, that is asynchronous learning. Natututo ka kahit hindi nakaharap yung ibang tao. Okay? Kahit hindi real time. And then finally, another structure of learning is the many hybrid learning models. Hybrid learning models, this will include blend of both asynchronous and synchronous online learning. Ayan po ang gagamitin natin, yung distance learning modality na tinatawag. Okay, remote or distance learning modality. It's a combination now of synchronous and asynchronous. Next, please. Sample. Ma'am, ano po ba yun para mas maintindihan nating lahat? Sample teaching and learning activities. Paano po ang asynchronous, which is more flexible? Bakit po ma'am more flexible? Kasi self-paced. Halimbawa, ang estudyante natin or learner, pwede niyang basahin sa umaga yung module niya. Kung hindi niya maintindihan, pwede niya ulit basahin yon sa ibang oras within the day. Okay? Or pwede niyang gawin ang mga activities niya nang hindi tinitignan ng oras. Halimbawa, forum or message board, pwedeng gamitin niya ng teacher natin para sa asynchronous or flexible learning. Pwede ring online discussions via the learner management system, kung meron mang system na ganon. Okay, and then pwedeng email correspondence or yun nga, yung pagbato ng sagot ng inyong mga trabaho o ng inyong output gamit ang email or kahit nga FB Messenger, di ba? Ang mga teachers natin may mga FB Messengers na dedicated para sa kanilang pagtuturo. Sa synchronous naman or less flexible, we have webinars, virtual classes, online meetings, and consultations. Di ba? Usong-usong ngayon yung Zoom, Google Meet, Microsoft Teams, di ba? Ang daming iba't ibang pwedeng maging platform para i-conduct itong mga online meetings. Pero, ang isang disadvantage lang ay kapag wala pong internet connection ang bahay natin, hindi tayo makakapag-synchronous o hindi tayo makakasali sa isang Zoom meeting. Dapat continuously kumakain ng data yon. Okay, ng internet connection yon.
And then the last one, synchronous, which we will implement in the Division of Pasig City, is the chat or text-based synchronous. Ma'am, bakit po chat? Kasi po, mga ma'am and sir, ang FB Messenger ay may free ang FB po, Facebook ay may free messenger application. Libre, kahit wala po kayong data, kahit walang load ang cellphone, pwede pong gumana ang inyong messenger. Kaya, sabi nga natin, di ba, putting into consideration equity, para ma-reach out natin ang lahat, walang mapag-iwanan, ang pinaka-best na gamitin natin sa ngayon ay yung chat or text-based learning. Ang mga bata, ipunin natin sa ating classroom sa FB, okay? Doon tayo magbibigay ng instructions, doon tayo magkakaroon ng actual discussions or recitations, pero ang bata hindi kailangang mag-load o gumamit ng internet connection. Swerte na lang kung meron kayong connection sa bahay. Next, please. Okay. So, moving on, remote learning, we have the instructional delivery modes. Ayan po, modular instructions, meaning it makes use of modules o yung mga prepared na materials. Ang Division of Pasig City po, ang inyong masisipag na mga teachers, sila po ang gumawa talaga personally ng mga modules natin or self-learning modules. Bakit self-learning? Kasi pang sariling pagkatuto po yun. Babasahin nyo para kayo matuto, mag-answer kayo ng mga activities doon sa module sa bawat subject area. Kung 8 subject area po kayo o 9 kayo dahil senior high school kayo, di ba? Yun yung modular instructions natin. Online learning, ayan nga po, na-explain ko na kanina. Individualized instructions, kasi nandyan po si teacher para i-guide kayo. Every 3 days in a week, mamimit nyo si teacher. Oo, pwede kayo magtanong doon kung meron kayong mga clarification sa module, hindi nyo naintindihan, yun ay mga best opportunity para makausap mo sila, ang mga teachers nyo, at maliwanagan tungkol sa mga yan. Next, learning through TV and radio. Alam nyo naman, di ba, ang PTV ay gobyerno, under sa government natin. May mga channels po tayo sa radio and TV na magbo-broadcast din po. Kaya nga nag-hire ng teacher broadcasters ang DepEd, by the way. Ayan, kasi magkakaroon tayo ng mga learning opportunities gamit din po ang TV at ang radio. Take note ha, mahalaking bahagdan po ng mga learners natin ang may access sa TV at radio. Kaya po sinaalang-alang din ng DepEd na maabot ang mga bata natin, lalo na sa mga far-flung areas, di ba, yung mga last mile schools natin na tinatawag, medyo mas kawawa po sila kasi wala silang internet connection doon, walang mga cell sites doon. So, we'll try to reach them out using TV and radio. So, yan, gagamitin din po yan. Okay, swerte na lang po tayo dahil nasa NCR tayo, nasa Pasig tayo, meron tayong mga internet connection sa bahay natin. Next, please. Sample teaching and learning technologies. Ayan, ito po yung mga examples ng mga new normal na learning technologies na gagamitin sa ngayon. We have virtual communication with using tools like the FB Messenger, we have the Skype, we have the Viber, we have conferencing tools, di ba parang nasa conference kayo, virtual, dati sa pelikula lang natin nakikita ngayon, talagang yun na po ang normal natin. Kahit kami po sa DepEd, sa Division of Pasig City, lahat ng seminars namin, webinar na ang tawag ngayon. Kasi nasa bahay kami, pero ang speaker nakakapag bato sa amin ng mga bagong impormasyon gamit ang tools tulad ng Zoom, okay, Google Meet, Microsoft Teams, Skype, FB Live, FB Chatroom. Okay. Upgraded na ang FB ngayon. Marami na silang chatroom ngayon na makakapag-accommodate na mas maraming tao sa isang pagkakataon. Social media, we have Facebook, Twitter, Instagram, and YouTube. Pwede rin po tayong gumamit as teaching and learning technology ng blog, ng websites, WordPress. Diba, halimbawa sa English classes nyo, kung meron kayong mga gagawin na mga writings or na mga compositions na gagawin, pwedeng ipalagay sa inyo ng teacher nyo yan sa mga blogs or your own website. Create your own website kung kayo may ICT classes, mga ganyan. Integration po iyan. And then, we also have LMS or Learner Management System tulad ng Edmodo, Moodle, Google Classroom, and Canvas. For your information po, nagtanong-tanong po ako sa mga private schools ngayon, ganun na rin ang new normal nila. Actually, in Lasal Green Hills, kasi ang aking mahal na asawa ay nagtatrabaho bilang guro sa Lasal Green Hills, sila po ay gumagamit ng Zoom. Nagsimula na po sila ng school year. This week, gamit ang Zoom, ang mga bata po, we have 30 students, nakaharap po yung asawa ko every day sa Zoom. Kasi may kakayahan po sila na mag-provide ng ganong technology para sa kanilang teacher at sa mga bata nila.
So maganda naman po ang feedback ng mga parents at ng mismong aking mahal na asawa dahil sabi niya possible pala na maturuan ng mga bata gamit ang Zoom. Okay? Sa iba naman po like Ateneo and Lasal, gumamit po sila ng Google Suite. So ano po siya, paid po iyon. Oo. At yun po yung technology na gamit nila ngayon. Miriam and Ateneo kasi may mga kakilala po akong teachers sa mga paaralan na yon sa private schools. Next, we have podcast, learning objects, and e-books and handouts. Ang e-books and handouts po, yan din po ay gagamitin natin as learning technologies sa ngayon. Now, next po, what is the new normal in DepEd Division of Pasig City? Di ba, dami kong pinresent sa inyo. Yun po, theoretically, yun yung mga po pwede natin gamitin. Yun yung mga technology na pwede for the new normal. Pero ano po ba ang new normal sa Division of Pasig City? Take note of this. Ito po ay galing sa PowerPoint presentation ng ating mahal na Regional Director, Director Garma, Malcolm Garma ng DepEd NCR. Yan po ang new landscape of education natin. We still have the same 8 subject areas for junior high school. Then you also have your applied tracks, di ba? Yung mga subjects natin applied, yung specialized, core subjects, same pa rin po iyon. Pero we are focusing on 5 C's ngayon. We have the character, creativity, critical thinking, communication, and collaboration. Number 1 pa rin po yung character building. So, sa ating mga guro, sa ating mga estudyante, kaya ayaw din natin ma-stop ang pag-aaral kasi ang teacher natin malaki ang impact sa mold ng ating character, ng good character. Oo. So, maka-Diyos, sabi nga natin, di ba, maka-Diyos, makabayan, makatao, at makabansa. Yun pa rin po ang same na battle cry ng ating DepEd sa ngayon. So, pag-mold ng character. Creativity. Ayan. And then we have critical thinking o yung problem-solving situations natin. Dapat magaling tayong mag-isip. Ang communication, ayan, open communication, kaya may mga webcast na ganito para i-communicate namin sa inyo kung ano po ang nangyayari at mangyayari sa mga susunod na araw. And then collaboration, ito po, tulad ng BE, LCP kanina, di ba, sabi natin, ito ay ginawa ng iba't ibang sectors ng gobyerno natin, hindi lang DepEd ang nagbalangkas ng BE Learning Continuity Plan. Kasama po lahat yan ng mga stakeholders natin kasi kailangan ng collaboration. Hindi po pwedeng isang sektor lang ang nagdidesisyon para sa Department of Education. Okay, now, sa new landscape of education, 'di ba, gumawa tayo ng mga modules, sabi nga natin, 'di ba? So it's based on what we call the most essential learning competencies or curriculum re-articulation for better and relevant learning. Ang ating more than 16,000 competencies sa iba't ibang subject areas ay na-compress natin into 5,000 plus na lang. Dahil pinili po doon ang talagang most essential o yung mga indispensable na tinatawag para still matutunan pa rin ng mga bata kung ano yung nararapat nilang matutunan. At yun yung tinatawag natin na most essential learning competencies. May guide po ang mga teacher. Ang teacher sa Mindanao, kung ano po yung tinuturo sa Luzon, yun din po ang mga competencies na dapat na target din nila doon. Okay, so yun yung importansya ng tinatawag nating most essential learning competencies. Guided pa rin po ng DepEd. Next, please. Ayan. So yan nga po, makikita nyo dyan, character, love of God, love of, wait lang. Okay, love of God, we have the love of country and community, then the love of self and family. Yan. For creativity, academic freedom, self-expression, music, arts and culture, technical skills, ayan. For critical thinking, problem solving, etc. Ayan, makikita nyo po dyan. Then collaboration and communication. Yan po yung mga under dyan sa 5 C's na yan. At wag natin kahalimutan, sabi nga ni Dr. Pawilen, include din natin dyan ang C para sa common sense. And the last one, of course, very important, ulitin ko yung character. Yan. Common sense. Dapat may common sense din ng mga bata natin sa panahon ngayon. Next, please. Okay. Now, dahil dyan, to contextualize the identified learning modalities with strategic direction framework, nagdesisyon po ang ating NCR office o ang ating regional office na i-implement ang distance or remote learning modality. Distance or remote learning modality. Diba na-discuss ko na kanina yung remote learning na tinatawag. Next, please. Why do we choose learning modality, this learning modality?
Kasi, number one, not all learners and teachers have laptops, tablets, and desktops. Pero, ang ating local government, nag-provide naman po ng laptop sa ating mga teachers para gamitin nila sa kanilang pagtuturo. At meron din pong darating sa ngayon, nitong Agosto hanggang September, after po ng tinatawag natin na procurement processes ng City Hall natin, magkakaroon din po ng laptop ang mga teachers natin na wala pang laptop. At ang iba sa inyo sa senior high school, tulad ng mga nagtitake up ng ICT courses na nangangailangan ng laptop, ipo-provide din po kayo ng laptop, hindi po tablet ang ipo-provide sa iba sa inyo. Okay? Next, kung sino po yung nangangailangan talaga nun. More learners, 74% expects to understand lessons using modules in contrast to 58% for lessons done online. May iba po na nag-express ng kanilang ng kagustuhan nila na gumamit ng online. Pero 58% lang po 'yon, tsaka hindi niya covered lahat. So babalik tayo sa equity, 'di ba? Hindi natin pwede i-implement ang isang bagay na hindi kaya ng iba. They have televisions, but few have cable connections. And among students and teachers who have internet connection in their homes, few have reliable internet connection, which is important for online learning. Meron ngang internet connection, pero unreliable naman. Bakit? Si Globe nagbigay kagabi ng abiso na may technical problem sila, 'di ba? Minsan, like, for example, in Nagpayong area, may mga areas po doon na dead spot talaga, wala talagang makuhang signal. So, kawawa rin po yung mga tao na yun. Okay? Next. Next, please. Okay, now, NCR is still in MGCQ, meaning to say, school activities that entail gathering of crowds must be postponed. Wala pong mga pagpupulong. Okay, so to ensure quality or continuity, various forms of distance learning must be explored. So, pwedeng IT-based, it can be put in place to facilitate connectivity. Next, please. Ano po ngayon ang gagamitin? So, ang suggested po para sa ating region, sa Division of Pasig City, ay ito yung mga tools natin for learning delivery. Worksheets and learning packets, prepared na po iyan. Actually, ang mga schools po natin ngayon ay nasa proseso ng pagpiprint ng mga modules at pagsisilid sa inyong mga learning packets. Text-based synchronous classes, kinagagala ko pong ibalita sa inyo na nakapag-simulate na po ang Division of Pasig na isang linggo niyan sa lahat ng paaralan. Nakapag-try na po ang ating mga teachers na gamitin yung text-based synchronous classes. Digital, online, and offline sourcing of reference materials. Pwede rin tayong gumamit ng use ng TV and media, radio media. Okay, meron din po tayong lesson guides for parents in each module. So may isisilid po na mga guide sa inyong mga learning packets ang mga schools natin. Okay, module designing for parents and guardian. Ayan, i-orient din po ng mga paaralan ang mga magulang natin kung paano ito. Module designing for senior high school tracks and strands. Ayan, and then gradual shift from modular to digital or online distance learning modality to blended learning modality. So, unti-unti po. Yan yung mga ating mga tools. Take note meron tayong 8 in-identify na tools sa regional office natin na i-implement, kaya nating i-implement para sa new normal in the education sector. Next, please. Ma'am, ano naman po ang sa SDO? Ito na mismo yung sa atin. So, take note mga bata SDO Pasig City Distance Learning Modality is made up of a learning packet. Ang learning packet na ito ay merong tablet with the video lessons and digitized worksheets. Tandaan, ito po ay pinagkahirapan talagang gawin ng inyong mga guro. Oo, yan si Sir Abalye, si Ma'am Biazon, yan po ay mga writers po sila ng modules natin. Sila po ay nag-video rin, mga bata. Sila ay nag-video, compose nag-create ng video lessons para sa inyo. Bawat lesson, matyaga nilang pinrepare yan. Kaya we hope na bibigyan nyo ng halaga ang inyong mga learning packets. Number 2, printed worksheets. Yun nga po, for the first 2 weeks po ng ating pag-aaral, kung magbubukas man ang ating school year ng August 24, kung itutuloy po ito, kasi nasa MGCQ nga po tayo ngayon, di ba? Medyo meron tayong difficulty sa mga eskwelahan natin sa pag-produce ng modules kasi limited lang po ang pwedeng lumabas. Essential workers lang.
So, tignan natin kung mag-move. Pero as of now po, August 24 pa rin ang start ng klase natin. Meron po tayong printed worksheets. Bakit po? Kasi po, yung bidding process natin, hindi niya kayang i-deliver lahat bago mag-August 24 ang mga tablets. Kaya ang plan B po ng mga paaralan ay yung first 2 weeks po ng ating mga modules sa lahat ng subject areas ay pinrint po muna nila. Okay? Pero hindi po ibig sabihin no, na puro printed na pong ibibigay sa inyo. Magkakaroon po kayo ng tablet pa rin. And then the last one, textbooks and other resources. Inipon po nila ang mga libro. Hindi pa po nagbabalik ng libro yung iba, pero paki-prepare nyo na po. Ako na po ang nag-a-advise sa inyo. I-prepare nyo na po, i-bundle nyo na po ang libro ng inyong mga anak para sa panahon na po pwede na pong i-deliver o i-return sila sa paaralan, ay mabilis nyo po silang maibalik dahil yan po ay i-distribute din sa ibang mga bata sa level na pinanggalingan ng inyong mga anak. Okay. Now, the learner uses the learning packet with the help of the teacher through a text-based learning platform. Mamaya may sample po tayo niyan. Then the parents and other adults in the house gives support. Very important, mga minamahal naming magulang, suportahan po ang inyong mga anak. Kayo po ang katuwang ng mga guro ng Pasig City sa pagkatuto ng inyong mga mahal na anak. Okay, accomplished worksheets will be turned in by the parents or submitted online to the teacher. Yung ating mga worksheets po, hindi naman yan ibabalik, pero may mga, ang module po, yan ay i-accomplish nyo at meron na po yung keto correction. 'Di ba mga bata? Pagkasagot nyo, pwede nyo nang checkan yan para makita nyo yung level ng pagkatuto nyo. Pero may mga worksheets din po tayo na ipoprovide na ating mga guro na yun po yung gegrada nila o graded na tinatawag. Yun po yung mga kailangan yung ibalik sa kanila. Pwede pong online yan, pwede rin pong tuwing maglo-load po ng bagong laman sa tablet nyo, dadalhin po ng magulang yan sa ating mga depot centers o mga paaralan. Kanya-kanya po naman ang schedule ng mga paaralan. So you just wait for updates. Next please. Ayan. Status po sa Pasig City, ang gadgets po natin ongoing ang procurement. Ano po ang laman niya? Nalaman nyo na kanina. Ang printed worksheets po natin, ang mga teachers po natin ay gumagawa rin ng worksheets para sa kanilang mga lessons sa ngayon. Okay, so worksheets should be consistent with assessment guidelines under the new normal. And of course, our dear principals are preparing funding for the production of these worksheets. In fact, marami nga po ang Brigada Eskwela, marami sa mga paaralan ang humihiling ng tulong para mag-donate po ng papel. Kasi sa dami po ng estudyante na nag-enroll online, ang hirap din pong i-provide sila ng mga modules na ipiprint po. Kaya medyo may kakulangan po tayo ngayon sa bond papers. Kaya almost halos lahat ng mga eskwelahan natin ay merong paper drive para sa kanilang mga modules. Next, please. Learners po, eto, mga bata. The principal should know the status of enrollment. Teachers po consolidate the results of the LESF or the Learner Environment Survey Form. Yan po yung pinakauna yung fill out nung kayo po ay nag-enroll at pinasa sa paaralan. Yun po yung may mga tanong na, meron ba kayong gadget? Anong klase ng modality ang gusto nyo? Gusto nyo ba ng online? Gusto nyo ba ng modular? Etc. Yun po yung survey na yon. Teachers, tinrain po sila to organize classes using FB Messenger. Nag-organize na rin po sila ng classes. Most of you, narinig ko kanina kay Sir Romel, meron na kayong kinabibilangan na section at meron na rin kayong class group sa FB. And then disseminate class schedule to parents. Parents, ito po ang aming pagsusumamo sa inyo. Identify niyo po ang strategies for home environment and ang ating parents sana ay matrain kung paano i-handle ang distance learning modality. Sa senior high school, wala po tayong problema dyan dahil kayo po, we are assuming na kayo kahit paano ay self-learners na. Meaning to say, pag binasa nyo ang konteksto, ang teksto, ang libro, maiintindihan nyo na. Mas mahirap po sa part ng elementary natin kasi lalo na yung mga primary grades at yung kinder kasi hindi pa po sila marunong magbasa. So yun po ang ginagawa natin ng paraan sa ngayon kung paano tuturuan ng mga magulang na matulungan ng mga bata natin para magbasa. Next po, sample class program. Ayan, i-communicate po sa inyo yan. But to give you an idea, ang new normal po natin ay 3 days na weekly classes. Schedule po is Monday, Wednesday, Friday, and Tuesday, Thursday, and Saturday. Umaga lang naman po yan, from 8 o'clock to 12 noon. So, sabi nyo, ay, bago nga, mama, no, pati Sabado may klase tayo. Opo, kasi hindi aabutin kapag hanggang Friday lang. Okay? So, ang mga
klase natin, ang subjects natin, halimbawang 4 na klase para sa Monday, Wednesday, Friday, at 4 ulit sa Tuesday, Thursday, and Saturday. Umaga lang naman from 8 o'clock to 12 o'clock. Siguro may break in between naman yan. Next, paano ang submission? Sabi ko nga kanina, to coincide with manual updating of tablets or laptops. Kung merong mga worksheets na kailangan isubmit sa teacher, pwede rin naman po yung online. So, pwede nyo i-upload sa FB nyo, ng group nyo, ng teacher nyo, kung ano man yung instructions niya, doon nyo ipapasa yung inyong mga trabaho. Online submission, yan nga po, nasabi ko na kanina, parents and learners may submit through email or FB Messenger. Next, please. Ma'am, ano po itsura ng aming learning packet? Ayan nga po, inuulit ko, meron kayong tablet or laptop with video lessons. Meron na po yung lamang self-learning modules, SLMs. May laman na po yung video lessons or VL and digitized worksheets na activity sheets po na sasagutan ninyo. 'Di ba? Sobrang preparation talaga yan bago mag-open ng school year. Kaya saludo po kami sa ating mga guro. Next, printed worksheets, yan po yung laman. Yung mga na-print po na worksheets natin, laman din po iyan ng at textbooks and other resources. May kasama pong ganyan. At yan po ay nakasilid sa isang lalagyan. Sige po, next po. Example, sa aking San Joaquin Calawaan High School, ayan po yung kanilang learning packet. Meron silang green envelope kung saan nakalagay lahat ng kanilang mga materials. Next, ang Pinagbuhatan High School, yan po ang itsura ng kanilang learning packet. Sige po. Ayan. Next, please. Yan. Yan ang itsura ng kanilang learning packet. Pare-parehas po ang laman yan. Huwag po kayong mag-alala. You have the tablet, they have the module, and then you have the books or the learning resources or materials. Next. Yan naman po ang Sabuting Senior High School. Yung next po. Yan. Okay. Yan. Sabuting Senior High School. Did you know that? Yung sabuting namin po, yan po ay tarpaulin, envelope, mga recycled tarpaulin po ang ginamit nila. Yan, makikita nyo po dyan kung ano yung laman. Merong guide para sa magulang, meron po tayong module, may libro na nakabundle, at yung tablet or laptop soon, pag available na po. Next, please. Ayan, Nagpayong High School, for junior high, yan po yung kulay nila. For senior high, iniba po nila yung kulay. Next. At, syempre yung sa inyo, sa senior high school, San Lorenzo Senior High School, si Sir Taksay po ang gumagawa ng printing niyan. At yan po ay sinagot po or sinuportahan or inisponsoran po ng former student po ni Ma'am Dolores Retirado. Yan, para magkaroon po kayo ng learning packet. Yan po ay according sa inyong BE coordinator na si Sir Romel. Next, please. Lahat po, take note, lahat ng mga eskwelahan sa Pasig, pare-parehas po ang laman. Nagkakaiba-iba lang sa itsura ng kanilang envelope or ng sisidlan. Updating. Now, how do we update? Mga ma'am and sir, sabi, ma'am, paano po namin i-update yung laman? Kasi, ang laman po niyan, mostly 2 weeks po na worth of classes. 2 weeks na materials ang laman ng inyong mga gadgets. Kasi hindi po pwede na ilagay lahat. Kasi syempre, yung tinatawag natin na memory nung gadget, hindi rin kakayanin ilagay lahat. Excuse me. So, ito po ang isang option. Households with internet connection can update the contents of the digital SLMs via school's cloud account. Meron po kayong internet, pwede po kayong mag-update online. Kung wala naman po, ayan, magkakaroon po ng schedule ang ating mga eskwelahan kung paano po ang pagdala ng gadget sa paaralan para ilo-load po nila doon at kukunin po ulit ng inyong mga magulang or depot center na tinatawag. Households without internet connection may update manually in school using the depot system. They may also use free Wi-Fi in public places. Pwede rin po kung may free Wi-Fi ang barangay nyo o inaabot po kayo ng paaralan ng free Wi-Fi. Okay, pwede nyo rin pong i-update gamit ang inyong free Wi-Fi. O kaya kung pwede naman po, kung meron po kayong budget at sana po mabudgetan nyo ng konti ang mga anak natin, yung binibigay nyo pong baon sa kanila kahit 50 pesos, ipaload po natin as data para magamit ng ating mga bata. So option lang naman po yan kung may kakayahan po tayong mag-load sa ating mga mobile phones kasi pwede po nating gamitin yan. Okay, paano po? Ang mobile phone po may hotspot yan na tinatawag, pwede nyong i-broadcast ang internet niya, ang data niya para makasagap po ang tablet ng inyong mga anak. Accomplished worksheets of the learners can be turned in by parents digitally. Ito nga, nasabi ko na kanina, 2 paraan, pwedeng i-upload ang sagot, pwede rin namang dalhin sa school kapag kayo po ay magpapaload ng laman. Next.
Take note, ito po ay applicable sa lahat. Kailangan po nating mag-apply ng compassion, commitment, creativity, and collaboration. Next. Yan po. Next, please. Ayan. Sample, text-based synchronous classes. Take note, ito po ay post ng ating mga teachers. Sila po ay naghahanap ng mga nawawalang inakay. Bakit? Sa 30 po na estudyante nila, may isa, dalawa po sila na hindi pa na-friend sa FB. Bakit? Kasi po, ang pangalan sa FB, pabaligtad ang spelling. Okay? Pwede namang box, ganyan. Pwedeng working at Krusty Krab. Yun yung mga nababasa natin, di ba? O working sa puso mo. Mga ganyan yung mga profile natin. Kaya mga bata, i-change nyo na ang pangalan ng FB Messenger nyo o ng FB accounts nyo sa totoong pangalan nyo muna sa ngayon. At ang picture ay wag nyo lagyan ng picture ng pusa, wag nyo lagyan ng picture ng Korean star na paborito nyo kasi hindi po kayo mahanap ng inyong mga guro. Sample, ayan o. Kay Sir Elmer ng Buting Senior High, nandyan. Good evening everyone. Based on my list, ayan, may 47 siyang estudyante, pinost na niya yung list niya, may iba pa siyang hindi nahahanap. Si Ma'am Deborah ng Nagpayong Senior High School, yan, pinost na rin po niya para yung mga, yun nga po, sample ko kanina, mga baligtad ang pangalan na hindi nila mahanap, ay mai-add po siya bilang guro. Next, please. Ayan, ito naman ay isang bagong paraan. Sabi ni Sir Joms, hala talaga, gusto ko lang hanapin ng advisory class ko na 7 Benevolence ng San Joaquin Calawaan High School. Ang ganda nung ad niya, di ba? Kakaiba. Ayan. Sasabi nung isang commenter, malapit na rin akong manawagan kasi nawawala yung mga inakay nila. Kasi syempre bago pa lang bagong estudyante yan, hindi pa nila sila kilala. Okay? So ganyan. So dapat po, i-convert nyo ang inyong mga FB, hindi lang pang entertainment purposes, kundi para sa pag-aaral nyo, mga bata. Next, please. Ito naman po ang example ng isang inobserve o pinanood ko na text-based class. Ayan, si ma'am po, ito ay Filipino, si ma'am Apple po ito na Nagpayong High School with permission po sa kanya, kaya pinost ko ito. Ang ganda po nung pagpapatakbo niya ng klase niya noon. Ayan o, isang magandang araw, meron na siyang pauna dyan. Lagyan ng heart react kung ikaw ay naririto na sa klase. And if you can see ilan yung nag-heart react dyan, 50. Ibig sabihin, pag nag-heart react ang bata, nandyan na siya, present na siya. Pag pinindot ni ma'am yung heart react, makikita niya lahat ng bata na present sa kanyang text-based class. Anong advantage nung kay Ma'am Apple? Pag nagpataas ka ng kamay, post mo dito, mapupuno po ang iyong text-based class na mga nakataas ang kamay na bata. Bibilangan mo pa isa-isa yon kung ilan yon. Whereas kung heart react ang ginamit mo, na makikita doon kung ilan na po yung nag-hit ng heart react, malalaman mo kung ilan na yung member ng iyong klase sa araw na iyon. Mabilisan pa. Okay? Next po. Ayan. Nagsimula siya sa isang panalangin. After panalangin, sabi niya, mag-heart react ulit gamit ang heart kung tapos na. So, nag-pray sila ng sabay-sabay kahit iba-ibang bahay sila. Nag-pray ng sabay-sabay. After mag-pray, hinart react ng bata. So, alam niya na ready na siya mag-proceed sa next lesson niya. Ganun po. Yung isang example lang na medyo nagustuhan ko talaga. Kasi, mabilisan po, interactive. Kasi limited ang oras ng teacher sa 1 hour eh. Okay, next. Meron kayong 15 minutes para basahin, unawain ang aralin. May instruction na dyan kung anong gagawin nyo. Muli tayong magkikita sa oras na 9:30 ng umaga. Ang phone nyo merong orasan, 9:30 in punto dapat makabalik ka doon sa iyong gadget. Si ma'am din, in punto, 8 o'clock po siya nagsimula, na-observe ko yan. Wala na pong Filipino time ngayon, mga ma'am and sir. Ang mga teachers po ngayon sa lahat ng inobserbahan kong klase, pag 8 o'clock lang klase nila, before 8 o'clock po, online na sila sa kanilang text-based classes. At iyon po ay napakagandang practice at magandang simulain ng lahat. Pag sinabi po ni ma'am na 8:30 eksakto tayo ay babalik at mabasa nyo lahat ng laman ng module nyo, babalik po ang mga bata natin. Kayong mga learners, dapat makabalik kayo. Next, please. Ayan. Bakit ka nadalian? Ayan, heart react, pwedeng kung hindi mo nahirapan ka ba, merong tears yung emoticon, pwede kang mag-react ng ganun. Then pwede niyang tignan, sino sa inyo ang may tears? Sino hindi gano'n naintindihan? Pwede niyang i-follow up. Pwede niyang i-explain, bakit ka nahirapan? Bakit mo nagustuhan? Ayan, tignan niyo yung responses ng mga bata natin.
Bakit ka nadalian? May mga impormasyon na pamilyar na po sa akin tungkol sa mitolohiya ng Greek at Rome, ma'am. Yun yung reason ng bata. So in short, kahit po yan ay text, nagkakaroon ng interaction at guided ang mga bata sa pag-aaral. Okay, next po. Ito naman po, ang susunod naman po ay sample ng valuing part o ng generalization part ng isang lesson sa Araling Panlipunan ni Ma'am Rowena Marasigan na nagpayong high school. Dito talaga nabagbag ang aking damdamin at shinare ko rin ito sa aking FB. Ito po ay talagang response ng bata o ng ating mag-aaral. Sabi niya, paano hinaharap o tinutugunan ng inyong pamilya ang hamong dulot ng pandemyang COVID? Sabi ng bata, unang-una po, sama-sama po kaming nagdarasal para tulungan kaming harapin ang pagsubok na ito. Sumusunod po kami sa lahat ng batas tulad ng bawal lumabas. Hindi rin po kami basta-basta gumagastos sa bagay na hindi naman po mahalaga. Galing yan sa isang bata, di ba? Kung walang text-based classes, paano niya i-express yung mga ganyan, di ba? So talagang maganda na araw-araw a-attend kayo sa inyong mga text-based classes. Another response, sabi ni Ma'am, maaring sumagot yung wala pang partisipasyon. Sabi niya, sa panahon po ng pandemya, doon po talaga natin makikita na marami pa pong mababait at nagmamalasakit sa kapwa. Makikita rin hong kinakailangan ng isang tao na gumawa ng paraan para makasalba sa napapanahong isyu ng lipunan at bukod sa pananatili sa loob ng bahay, maraming matutuklasan at maari po nating ma-improve pa ang ating mga kakayahan. Galing po iyan sa grade 10 student na nagpayong high school. Di ba ang gaganda? Next please. Ito po yung sample talaga, actual text-based classes po ito. So in short, mga ma'am and sir, mga minamahal nating magulang, hindi po natin ililimit ang bata na, wag na kayo mag-aral dahil pandemya naman. Hindi po, dahil may text-based classes po tayo. May module po na ipin-prepare para sa mga anak natin. Sa panahon ng pandemya, another response i-share kasi maganda siya eh. Sa panahon po ng pandemya, doon po talaga natin makikita na marami pong mababait at nagmamalasakit sa kapwa. Makikita rin hong kinakailangan na isang tao na gumawa ng paraan para makasalba sa napapanahong issue sa lipunan at bukod sa pananatili sa loob ng bahay. Nabasa ko na pala yan kanina. Isa pa. Napagtanto ko po na maikli ang buhay, sabi ng bata, para magsayang ng segundo. Hindi natin tiyak kung anong susunod na sakuna ang maaaring ibato sa atin, kaya we need to spend our time well with ourselves and of course with our loved ones. Diba? Ang ganda nung kanilang mga sharing. Sa klase yan, mga ma'am and sir, mga bata. Okay? Next po. So yan, ilang slides na lang at mag-i-end na tayo. For our learners, ano po ang aking maibibigay na payo para sa inyo? Sa ating mga teachers, alam nyo na mama, yung mga tips ko kanina. Sa ating mga learners po, relax and take easy. Ayan, think of happy and inspiring thoughts. Because mental health is very important nowadays. Do not watch news too much kung nakakakos ito ng stress para sa atin. Okay, next, number 2, create a routine mga bata. Wake up at a regular time. Hindi na ngayon yung panahon para alas 12 ng gabi kayo matulog at gumising kayo ng alas 2 ng hapon. Create your own schedule at home. If you are enrolled, devote time for your text-based synchronous classes free from any distractions. Yung 8 o'clock to 12 o'clock, hopefully, yun po ay bigyan nyo ng pansin na kayo, yun ang focus talaga nyo. Pag sinabi ng guro na magbasa ng module at sagutan ito, yun ang sabay-sabay nyong ginagawa. Number 3, throw away your bad habits and build good ones. Remember, you're given a chance to live because you have a purpose in life. Kaya yung mga masamang gawin natin, medyo palitan natin na mas maganda. 4, focus on your studies and be serious about it. Please bear in mind that you are responsible for your own learning. Whatever you do would contribute to your well-being. Take note parang sa computer, garbage in, garbage out. 'Di ba? Huwag niyong dadayain ang inyong pag-aaral. Okay, pag synchronous at nagbigay ng 30 minutes to read the module, do it. Please, mga bata, kayo ay responsable sa inyong pag-aaral. Ang pandarayan nyo sa guro na sinabi niya magbasa kayo at nanood kayo ng K-drama, kung pinagbabasa kayo, hindi niya kayo mag-guide, pero nandiyan ang magulang nyo para sumuway sa inyo. Okay? 5, always revisit your study guide. Meron kayong syllabus or guide for learning, pwede nyong basahin ang inyong modules ahead. 6,
Take time to read your self-learning modules. Yan nga, sabi ko nga, di ba? Pag meron kayong oras, basahin nyo in advance ang self-learning module nyo. Pwede rin naman kasing hindi yan mismo sa araw na nagsisynchronous text-based learning or classes kayo, sa kanyo lang binabasa. Pwede nyo basahin in advance. Next, learn to maximize the use of internet resources. Bakit? Ayan. Learning is on your fingertips na. Never ever download gaming apps to your tablets na issued ng local government because this will slow down your device. Okay? Identify unfamiliar words or phrases from the module and you can search for their meaning. Ibig sabihin, kung meron kayong access sa internet, pag-aralan nyo kung ano yung module nyo. Tapos hanapin nyo kung ano yung mga naguguluhan kayo sa internet kung meron nga kayong paraan para maka-access nito. Or magtanong sa mga nakatatanda. 8. Practice collaboration with your peers. May kaklase kayo, may group chat kayo. Magtanungan kayo doon, hindi yung kung mga walang kwenta yung pinag-uusapan nyo. Mga K-drama lagi ang mga pinag-uusapan nyo doon. Magkaroon kayo ng group chat ng mga kaklase nyo na tungkol sa pag-aaral. Next, number 9, be honest and be on time. Do I have to explain it? Hindi na. Be on time. Si teacher, 7:50 pa lang, nandun na sa classroom ng FB classes nyo. Kayo sana mga at least 5 minutes before the time, nandun na kayo, nakaabang na kayo. 10, be grateful because not all people have tablets. Tayo lang sa division ang nabigyan ng tablets na ganyan na libre, galing sa city government. Okay? Wala ring modules ang lahat. Imagine niyo yung mahihirap na division sa ibang probinsya. Nahihirapan sila mag-provide ng module. Bundok pa ang lalakarin ng guro bago maihatid ang module. Okay? And be grateful because we are all alive and well because every day is a blessing. Ayan. Yan ang aking payo sa mga learners natin. Next, for our parents, the last one. Ma'am? Okay, ayan. Para sa ating mga magulang, mga ma'am and sir, yan overtime na ako, sorry Relax. And ayun din mga ma'am and sir, relax and take it easy. Ang pag-aaral po ng mga anak nyo ay hindi kailangan lumabas sila. Kaya i-support lang po natin sila. Number 2, create a routine for you and your kids. Baka naman sabi, 8 o'clock ang klase, gigising po kayo mga dear parents natin, 10:00 na kayo gigising, hindi pa kumakain ng agahan ng mga anak natin, nagte-text-based class na. Okay, so wake up on time. Prepare food on time. Have it available on the right time. Meron po silang break between 2 classes. Sana may pagkain naman sila, mga ma'am and sir, yung mga magulang natin. Suportahan natin sila. Have their text-based synchronous classes free from distractions. Make sure din po na hindi na didistract ang ating mga anak. Baka naman nagte-text-based class siya, utos po kayo ng utos, o kaya pinagtrabaho nyo muna siya. O, di ba, kawawa naman, na-experience po namin yan, nagsiseminar, tapos biglang may distraction sa paligid. Ang hirap po, mas matanda pa kami. Mga professional pa kami, paano pa yung mga bata na laging naiistorbo every time na may iutos po tayo. So please, give them free time para mag-aral. Okay, support their activities, monitor recreation and sleeping time. Ayan, mga magulang. Mag-uumpisa na po ang school year, so i-monitor po natin ang sleeping time ng ating mga anak. Learning, ayan, napakahirap po ng learning ng remote. Kaya tulungan niyo po kami. If possible, provide a room or corner in the house where the learner could study. Marami pong nag-screenshot na ng kanilang mga workstation, mga bata na meron na po silang table. Kung hindi naman po kaya dahil maliit ang bahay, okay lang po naman yon. Pero sana may lugar po sila na permanente kung saan nila gagawin ang text-based classes nila na hindi po sila nadadaan-daanan sa bahay para makapag-focus po sila. Yun po ang purpose nun. Okay? Good lighting, good ventilation po sana. Lagyan nyo man lang na electric fan, di ba? Okay? Or a flat surface na parang table where they can place the materials kung saan sila pwede magsagot ng mga modules nila. Hindi po kailangan engrande ang kanilang table o ang kanilang workstation. Pero sana, free from distractions. Yun naman po yung aming request. Next. Parents, you are now para teachers. Kayo po ang aming katuwang. Hindi po magiging matagumpay ang pag-aaral ng inyong mga anak kung hindi po nyo sila tutulungan. Next. Okay. Syllabus, meron po tayong guide. Always revisit the study guide of your children para makita nyo po kung ano po yung kailangan nilang i-accomplish or gawin. 6.
learn to maximize use of internet resources. This is a time to be techie. Kahit tayo po, di ba, dapat one step ahead tayo sa mga bata natin. So, dapat matuto na rin po tayo, mga ma'am and sir, kung paano gamitin ang internet sa ating mga magulang. Next, practice collaboration with fellow parents. Be a member of a group chat of your section. Ayan, ang group chat po where you can share kung ano po yung ginagawa ng anak nyo. Pwede po kayo makipag-communicate sa advisor kung ano po yung mga nahirapan silang gawin. Okay, magtatanungan po kayong mga magulang para po, ayan nga sabi natin diba kanina, 5 C's of education, yung collaboration, importante po yan. 9, okay, learning clinics. Okay, maximize school-home partnership. Meron pong itatayong mga learning clinics ang ating mga paaralan. So sana po, i-discuss po doon ang difficulties encountered ng mga bata natin. Sana mag-participate tayo sa mga learning clinics na tinatawag. 10, do not compare. Hindi po natin makukumpara ang pace ng pag-aaral ng ating mga anak kumpara sa mga kaklase niya. So, take it slowly. Kumbaga, relax lang. Basta tulungan natin sila, suportahan natin sila. Huwag tayong mag-compare. Bakit si ganyan? Ang galing niya, tama lahat ng kanyang Okay? Then lastly, mga mom and sir, ating mga dear parents, be grateful pa rin po. So, kasi education is a continuous process. Not all are given a chance to continue or to study during this pandemic. Kaya be grateful na we are blessed dahil tayo ay nakakapag-aral pa at maganda po ang sistema na ipapatupad ng Division of Pasig City. Yun. So, thank you. I think I'm done. Meron na lang po tayong huling video para ipapanood sa inyo. Panoorin niyo po ito dahil ito po yung mismong ginagawa natin to summarize. Thank you. Bilang pagtugon sa panukala ng kagawaran ng edukasyon na hindi titigil o hihimp ang mga kabataan sa pag-aaral sa gitna ng pandemya na kinaharap ang mga magulang at mag-aaral ayahan ng mga bata na makasunod sa instructional delivery plan na ipatutupad sa buong syudad. Sa pinagsama-samang datos kasama ang kasalukuyang sitwasyong pangkalusugan, ang DepEd, Division of Pasig City, ay ia-adapt ang distance learning modality. Ang Schools Division Office of Pasig City ay nagsimulang maghanda ng agrupa upang mabuo at katuparan ang ating Learning Continuity Plan. Ang lahat ng mga guro sa ating pampublikong paaralan ay sumailalim sa pagsasanay upang ma-update ang kanilang kaalaman tungkol sa distance learning modality. Sa katunayan, noong nakaraang July 20 to 25, 2020, ang lahat ng pampublikong paaralan ay nagsagawa ng simulation mula kinder hanggang grade 12. Kabilang na ang SPED, ALS, DRASA, at special programs sa sekundarya. Sa kasalukuyan, ang ating mga paaralan ay naghahanda na ng mga learning packets na may kasamang self-learning modules, both in printed and digital format. At ito ay ibabahagi sa lahat ng mga mag-aaral bago magpasukan. Ang distance learning modality para sa Batang Pasig ay handang-handa na. At ito ay naisagawa at naisakatuparan sa tulong ng ating lokal na pamahalaan, mga external stakeholders, mga magulang, mga guro, at buong pamunuan ng SDO Pasig. At nagsimula na ang lahat ng mga pampublikong paaralan ng lungsod sa isang linggong simulation ng klase mula sa kindergarten hanggang sa senior high school. Ang simulation ay ang paggaya sa aktwal na magaganap na klase sa darating na pasukan, Agosto 24, 2020, gamit ang distance learning modality. Hindi lang sa mga regular na klase isinasagawa ang simulation, kasama rin ng ALS, madrasa, SPED, at iba pang special classes.
Ang nasabing simulation ay ginanap noong nakaraang linggo mula Hulyo 20 hanggang 25, 2020. Sa distance learning modality, bibigyan ang lahat ng mag-aaral ng learning packet na maglalaman ng tablet o laptop na may kasamang digitized learning modules at video lessons. Ang mga self-learning modules na ito ay nakasunod sa most essential learning competencies na inilabas ng Department of Education. Ang learning packet na nabanggit ay may kasama pang school supplies, hygiene kit at printed modules and worksheets ng lahat ng subjects. Isa sa mga inaasahang suliranin ng paggamit ng teknolohiya na maaaring makaapekto sa pagkatuto ng mga bata ay ang hindi maayos na koneksyon ng internet. Bilang alternatibo, gagamitin ang free FB Messenger bilang isang text-based platform kasama ng mga printed modules and worksheets para maipagpatuloy pa din ang learning instructions and assessments. Narito ang ilang pahayag ng mga guro at mga mag-aaral sa kanilang karanasan sa kasalukuyang simulation classes. Enjoy po ako sa simulation dahil alam ko na ang aking gagawin sa paparating na pasukan. Kahit may COVID-19, makakapag-aral pa rin ako. Magpapasalamat po pangyayaring simulation dahil naging malinaw sa akin bilang magulang kung ano ang magiging bagong setup ng pag-aaral ng mga anak ko. Hindi hadlang ang pandemya para makapag-aral ang mga bata. Una ko pong narinig na magkakaroon kami ng Facebook o Messenger classroom. Inisip ko kung paano ba yun? Paano kaya ang attendance? Paano kaya ang recitation? Nang din bang teacher? May I go out? Akala ko din, dati ko kami ng Messenger. Pala, meron kami modules na sasagutan. Kasama doon sa learning packet na ibig. So I was very glad to know and to see na complete po yung modules niya. Pati po yung meron pang mga worksheets na kasama for discussions. Tapos po, masasaliban naman na rin po siya whenever you have the free time. And whenever naman po na-discuss nyo, tapos nasa likod din po yung answer sheet. Para po, kapag gusto mo pong i-evaluate yung sarili mo, makikita mo na po quickly. Hindi mo na po kailangan search per question. So, I was very glad na the local government provided us with a good work. Honestly, from the first time that I taught I3, since yun yung first class ko, na-develop ko naman yung magiging possible na teaching strategy ko para maging interactive. So, I prepared videos, especially for the physics class, kasi there are some lectures or lessons na required talaga yung video for me kasi may mga computations na kailangan din naman nilang makita na step by step yung process. Kitang-kita na masayang tinanggap ng mga magulang, lalo na ng mga mag-aaral, ang mga learning packets na ipinamahagi ng bawat paaralan. Isa itong indikasyon na magiging matagumpay ang darating na pasukan, kahit napakalaking pagbabago nito sa learning experience ng mga bata dahil sa maigting na pagtutulungan ng mga magulang, mga guro, ng kagawaran ng edukasyon, Division of Pasig, at ng lokal na pamahalaan ng lungsod. Marami man ang pagsubok, hindi tayo magpapatinag, tuloy-tuloy po tayong lalaban, tuloy-tuloy tayo magsusumikap para sa ikabubuti ng ating lungsod. And specifically, we're talking about our education system. We will not let COVID-19 stop our children from learning. We will not let COVID-19 stop us from improving the education system here in Pasig. Yan. So napanood nyo po, 'di ba? Ang ganda ng plano at ang ganda rin ng commitment ng ating mayor na suportahan po ang DepEd Pasig City, SDO Pasig City sa ating mga gagawin na hakbangin para sa pandemic. So, okay, Sir Romel, tuloy ko na po Ayan, para sa 100 pesos GCash, meron po akong tanong para sa inyo. Sige po, ma'am, please. Ang una pong makakasagot
gamit ang inyong cellphone ay padadalan ko ng 100 pesos GCash. Ite-text ko po kayo kung sino po kayo. Number 1, pakisagot lang po ang ito po ay game natin ha, para i-wrap up ko yung aking talk sa inyo. Ano po ang learning modality na gagamitin ng Division of Pasig City sa school year 2020-2021? Next. Number 2, 2 tanong lang po iyan. So may 3 sagot. Ayan. Mamaya ipa-flash po ang number ko. I-text nyo po doon kung sino po yung unang makapag-text. I'll send 100 pesos GCash lang. Magbigay po ng tip isang tip para maging epektibo ang pagkatuto sa school year 2020-2021 kung ikaw man ay guro, magulang, or estudyante. Depende po kung ano po kayo dyan. Magbigay lang po ng isang tip. 2 sagot lang po plus ang buong pangalan nyo. Send to 0915-595-3406. Salamat, Shopee! Ayan. Thank you, Ma'am Dagli. Ayun, Diba? sagot, mga ma'am and sir. Ayan na, mga nagko-comment na. Si BJ Hindi dyan. Dancy Vallejo, Enrico Boyet Cuare. Ayan. Wow. Sir Cuare, hello po. Pinagbuhatan high school teacher po siya. Ayan. Send nyo lang po sa number, wag po sa comment ha. Wag po sa comment. Hindi po ako si Willie. Wag daw po sa comment. Yeah, thank you, sir. Sa text. I-send nyo raw po kay... Sa number. Sa number na iyan. Sagot nyo po. 915-595-3406. Yes. Ayan. Wala pang nagtitext. Thank you, sir. That's all for today. Ay, last pala. Last ma'am. Sige, tanggalin na po natin dyan. Yes po, parting words before I go. Sige po. Yeah, salamat, Shopee. wala pang sagot. Okay, mga ma'am and sir, mga bata, ating mga kaguruan, bago ko po i-end ang aking discussion, napakahaba po ng aking time, sorry overtime ako. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Sa mga parents po na nanghihingi ng copy ng video na ito, sige po, si Sir Romel po ang bahalang magbigay sa inyo. Salamat po at na-appreciate nyo ang aking talk for today. Sa ating mga parents, good luck po sa ating lahat. Kayo po ay aming mahal na partner. Sa mga bata natin, pinaghihirapan po ng mga guro nyo ang lahat ng ginagawa nila, pati ng mga ating mga administrators ng schools, dahil mahal po niya kayong lahat. Namahal po namin kayong lahat dahil para sa bata, para sa bayan, kaya sana magsumikap din po kayong mag-aral. Sa ating mga guro, ayun, maraming salamat po sa mga guro natin sa inyong patuloy na pagsusumikap para sa field ng education. And then, to all others po na nag-join sa atin sa webinar na ito, maraming salamat po sa pagsuporta. We love you all. And hi to my mama, Naidi Santos Biason. I love you, ma. Nanonood po siya. I love you daw, Ma'am Dayan. Sige po. Ma'am, yung last slide nga, please. Sorry naman, sir, last na lang. Yung last slide nga po. Sige po. Kahit po extend yung mga okay lang. Maganda yung video. Informative. Salamat naman po. Thank you po. Yung video nga, ang ganda rin kasi lahat na doon. Nakalagay na lahat ng ginawa ng Pasig. Sige po. Yung, ma'am, yung quote po, to end this, sorry. Yan. Educational responses to the crisis are capable of changing the meanings, purposes, and values of the word school. So napakalawak na po ngayon ng terminolohiyang school dahil sa nangyaring pandemic na ito. So take note lang po ang pagkatuto po ng ating mga anak ay nasa kamay po hindi lamang ng guro, kundi nasa kamay din ng ating mga magulang at lalong-lalo na ng ating mga learners. So nawa ang pandemic na ito ay magsilbi sa atin na lesson para mas i-improve pa natin at mas i-develop pa natin ang ating mga sarili. Kasi ang Pilipino, hindi yan sumusuko sa mga hamon sa buhay. Thank you and God bless you all. Thank you, Sir Romel. Yes, thank you very much, Ma'am Diana. And of course, this will not be possible kung wala yung mga viewers natin na nanonood, yung mga magulang, yung mga parents, yung mga kapwa ko po guro ng Division of Pasig City. We are very much honored and lucky po na maimbitahan ang isa sa mga magagaling, hindi lang panlabas, kundi kalooban talaga na BSDS ng ating division. And of course, masasabi ko na isa na ring malapit sa aking puso, lalo-lalo na yung family ng Ma'am Dayan.
Kaya na Marie Dagli, maraming salamat po talaga. Ay, oo. Napaka-informative po ng inyong talk po sa araw na ito. Ayan. Opo, thank you. So, ngayon po, ma'am, dako lang po tayo sa question and answer. Hello? Sige po. Ayan. Yes po. Okay. Go ahead po. Okay. So, meron lang po tayong ibang question dito. Sige po. May question po, kailan at paano ang distribution ng module ng mga bata? Pwede ba email na lang yung module para kami na rin mismo mag-print ng module? Ito po ay mula question ni Mr. Stephen Bentulan. Wow. Hello, Mr. Bentulan. Salamat po sa inyong tanong. Ganito po yun, no? Ang bawat eskwelahan po ay mag-i-schedule po kung anong grade level, anong year level, grade level na tayo ngayon eh. Kung anong grade level po ang pupunta sa paaralan para kunin po yung mga learning packets ng mga anak nyo. Pero ayun, inuulit ko po sa ngayon, printed modules po muna ang ipapamigay ng ating mga paaralan kasi po nasa process pa po ng bidding and procurement yung ating mga tablets. So in the first 2 weeks po ng ating pag-aaral, kung magsisimula man tayo ng August 24, probably a week before August 24 po, expect po kayo na mag-a-announce po ang mga paaralan natin gamit ang kanilang mga FB Messenger pages kung anong level po ang pupunta. Kung sa tanong naman po na kung pa pwedeng i-download, meron pong ipoprovide na server, I think, o ng na site ang inyong mga paaralan para kayo po ay pwedeng makapag-download ng mga modules kung gusto niyo pong ilagay iyon sa inyong kanya-kanyang tablets, kung meron po kayong available na gadgets. Pero hindi po i-email sa inyo, kundi meron po sigurong sistema na ipapatupad ng mga paaralan natin. So let's wait for further instructions galing sa ating mga eskwelahan. Kasi iba-iba po ang kanilang sistema. Hindi po isa lang ang sistema natin, ha? Kung saan lang po kayo galing, San Lorenzo Senior High School po nga, abangan nyo na announcement. Thank you po! Yes, hindi nga ito one strategy fits all. May iba po tayo. Hindi po siya one size fits all. Opo, one size fits all. Kanya-kanyang strategy po. Pero po, sigurado naman po tayo na bago po magsimula, na i-distribute na po nila iyon kasi well updated naman din po sila kung ano yung mga steps na gagawin. Thank you. Yes, thank you Ma'am Dagli. Babatiin ko lang pala, naka-uniform ngayon si Ma'am Dagli ng SDO natin. Ano kaya nakakahiya? Dapat pala nag-uniform din. With ID yan. Ako yung ID ko. Dapat pala nag-uniform din ako. Nasusunod. Namiss ko lang. Apo. Sige po, question pa. Okay, next po. Ayan. May nagtanong sa akin na magulang, transfer niya yung anak niya from private school to public school. Sinabi sa kanya na hindi makakatanggap ng tablet yung bata na galing sa LGU. Totoo po ba ito? Ito po ay mula kay Mr. Enrico Boyat Cuare. Okay. Hi Sir Cuare. Siya po ay teacher ng Pinagbuhatan High School. Sa usapin na iyan, kasi po, ganito po yun ha. Binilang po ang ating mga former students ng Pasig City last school year, kung ilan po yung enrollees natin ng public school. And then alam ko po, meron pong kaunting allowance yung pinrocure ng mga tablets ng ating City Hall. May konting allowance yun para sa increase in enrollment. Ngayon po, kung transfer po ang ating anak, sa ngayon po, hindi ako makapagsabi ng direktang kasi ang ating SDS po, si Ma'am Maria Evelo Concepcion A. Agustin, siya po talaga makakasagot niyang tanong na iyan. Pero, syempre ang priority po natin, yung mga dati nating estudyante. Oo, kasi sila po yung enrolled natin. Sila yung bilang talaga. Ngayon yung extra na yun, excess na yun, siguro gagawa po ng paraan ang City Hall at in coordination with SDO Pasig City kung paano po i-distribute yung sobra. So sa mga transfers po natin, hindi natin talaga ma-expect kasi ang balita ko po, galing sa ating planning officer, mas marami po talaga ang lumipat sa public school galing sa private school. At unfortunately, hindi po bilang kasi hindi po natin predicted kung ilan po talaga ang magiging enrollees natin or transferees galing sa private. So let's still wait po for further announcements from the schools kung paano po ang sistema nila ng pagbibigay ng tablets para sa mga transferees natin. I suppose meron naman po maibibigay sa ilan sa inyo. Oo, kaya lang hindi po talaga ma-accommodate lahat. Huwag po nating i-expect na lahat ay mabibigyan. Pero at least may chance po kayo na ilaman ang modules natin galing sa mga eskwelahan sa inyong sariling tablet kung meron po kayong cellphone sa bahay or may sarili kayong laptop or gadget. So, gano'n na lang po. Let's wait pa rin po kung ano i-announce sa atin, ha? Thank you! Yes, thank you, Ma'am Dayan. Parang may exodus po ata ng mga
private school learners papunta sa public school dahil nga po sa Yes po, pandemya po natin. yes po. Pero gusto naman ni Mayor Vico na mabigyan lahat ng tablets eh. Gusto po niya. Kaya lang hindi nga po na, wala pong paraan para ma-predict namin o ng City Hall kung ilan po yung, kasi pag nagsobra naman ng procurement, hindi naman din maganda yon, di ba? Nasa sobra. Ayun po. So, tingnan natin kung paano ang sistema po ng paaralan. So, wag muna tayong maniwala sa wala talaga totally. Kundi maghintay po tayo ng announcement. Okay, thank you. Opo, ayan. Talagang communication is the key po. Is the key, yes. Sa panahon ng pandemya po na ito. Yes. 5 C's, remember? 5 C's. Communication and collaboration. Sige po. Yeah. Apo. From Ma'am Luz Diaz, Ma'am Dagli, isa sa learning packets ay yung books. If hindi lahat ng teachers ay hindi nakapag-gather ng lahat ng books, who will be accountable? Teachers ba? Ay, para sa teachers po itong tanong na to. Anong gagawin ni teacher? Thanks, ma'am. Okay. So, sa ngayon po, Ma'am Luz, hello, Ma'am Luz Diaz, siya po ay aking friend and classmate sa Masteral sa Pinagbuhatan High School. Opo. Ma'am Luz, maganda po yung tanong nyo. Opo. Actually, ang Division of Pasig City magbabalangkas din naman po ng paraan kung paano po maibabalik ng mga bata ang mga libro nila na ginamit nila nung past school year. So ngayon po, ma'am, wala pa talaga kasi nasa MECQ pa tayo. Only yung mga talagang essential like pagbili ng gamot, pagbili ng necessity sa bahay, yun lang po ang ina-accommodate. Therefore, hindi po natin pagbabalikin pa sa ngayon ang mga bata. Pero sa accountability po, siguro we will refer to to Ma'am Evalu pa rin kung yung sistema natin noon na pagbabalik, kung paano po yung ginagawa noon at yung accountability, same accountability ng teachers natin, siguro yun pa rin naman po ang i-implement natin. So we will still rely on the announcement of Ma'am Evalu through memorandum po, division memorandum, and Sir Rainiel Panganiban ng supply officer kung paano po yung gagawin natin. You can also ask, siguro sa mga teachers po natin, advisors, magandang tip na rin po na paunahan nyo na po ang mga bata natin nung dati nating school year na estudyante na i-prepare na po nila at i-bundle ang mga libro nila para mapakinabangan din po ng mga susunod nating levels. Ganun na lang. Yeah. Siguro it's a social responsibility and a personal commitment na rin ng mga bata na ito, ginamit ko na to, ano ba naman yung ibalik ko para pakinabangan din ng iba. Yun, ganun po. So, but we will wait for memorandum, ma'am. Ha? Thank you po. Yes. Thank you po, Ma'am Dayan. And next question po. Good morning po from Ma'am Crishela Edkila Landicho. Good morning po. How can we address the problem of some students who have no gadgets, even basic cell phone, that they can use for the text-based learning? Okay. Good morning, Ma'am Landicho. Thank you very much for that wonderful question. Pang Miss Universe. Ma'am Landicho, ayan, siya po ay aking kasama sa Pinagbuhatan High School. Tama po yung tanong nyo, ma'am. Napakagandang tanong po inyan. Kasi sa ngayon, di ba, wala pa silang tablet. Wala pang tablet ang bata. Mas ma-expect po natin ang kanilang 100% participation once na-distribute na po natin yung mga tablet. So sa ngayon po, meron tayong 2 weeks na, di ba, nagki-create na kayo ng text-based classes. Yung mga walang siguro dyan papasok po yung tinatawag nating varied home environment na tinatawag. Di ba, nag-survey na po kayo? So this is also the right time for all the teachers na may advisory classes na nai-survey nyo po kung ilan sa mga bata na nasa inyong section ang wala talagang access sa internet at wala talagang gadget sa bahay. Then yun po yung lalapatan natin nung varied home environment techniques na kayo rin po ang nag-suggest noon galing sa inyong mga action plan sa paaralan. So anyway, Ma'am Landicho, yan po ay good naman sa 2 linggo na wala pa namang gadget na ipinapamigay ang Division of Pasig City at City Government of Pasig. So siguro magagawa na lang natin ang paraan yan. I-discuss natin yan, ma'am, personally sa ating engagement with Pinagbuhatan High School stakeholders, ma'am. Ha? Thank you. Ayan. So, ganun po. Sa mga teachers, ayan. I-survey nyo na po ilan ang wala. At yun po ang titignan natin kung paano ang pwedeng gawing o baka po pwedeng pag-receive nila ng module, i-schedule na natin kung ano ang gagawin nila for the week para kahit hindi sila makasama sa text-based classes, at least may ginagawa po silang kasabay ng iba. Thank you. Okay. Thank you, ma'am. Thank you, Ma'am Dagli, sa inyo pong kasagutan and kay Ma'am Landicho. Pero tama po yung sinabi ni ma'am. Oo, tama po yung sinabi ni ma'am. May ma-identify tayo na. Yes, realidad. Wala talagang gadget, wala talagang cellphone ang bahay, kahit isa. Meron po dyan. Kaya po,
ayan, isurvey nyo na po ngayon dahil meron na kayong kanya-kanyang klase. Thank you! So, importante ang role nating mga class advisor. Yes po. At ang communication and collaboration Mm. ulit. Opo. Ayun. Okay po, ma'am. Ito naman po concern ng parent na STEM po niya in-enroll yung kanyang anak. Pero yung anak niya raw po ay ang grade sa science, final grade ay 81. Incoming grade 11 STEM po. Eh di ba po we have a grade requirement po sa STEM na 85 po dapat and above ang grade, final grade sa science and math. Paano po kaya natin i-address yung ganito pong concern? Ay, oo. Mga ma'am and sir, wala naman pong pagbabago kasi sa issuance natin ng DepEd order. So kung sa DepEd order po, ang nakalagay dyan 85% and above na dapat na average ng bata sa mga certain subjects, yun pa rin po ang susundin natin. So better yet ma'am, kung hindi man siya makapag-take up ng STEM, meron po tayong iba dyan na under pa rin po sa academics, which is GAS, di ba? Pwede nating i-enroll sa iba, accountancy, business and management, etc. Pwede po natin silang i-enroll sa ibang tracks and strands, mga ma'am and sir. Kasi mga ma'am, governed po tayo ng DepEd order. Kung ano po yung pinapatupad ng policy, yun po yung sinusunod ng paaralan. Kaya wag po natin silang sisisihin kung medyo hindi po na-accommodate ang inyong anak para sa certain tracks and strands. Hindi po sila ang nagdedesisyon nun, kundi may in-issue po talaga ang DepEd Central Office. Bakit po in-issue yun? Para po masustain ng bata. Kasi ang STEM kasi medyo hindi naman inaano, pero medyo may kabigatan po kumpara sa ibang mga tracks and strands. Oo. So para po mapagpatuloy niya na ma-meet pa rin po yung tamang information o yung tamang pagkatuto dun sa subject tracks and strands na yun for continuity kumbaga. Kaya po siguro naglagay ng ganyang grade limit. Grade requirement. Grade requirement rather. Thank you po. Thank you, Ma'am Dayan. Maganda rin po yung ibang academic tracks natin, ma'am. Huwag po nating i-undermine yung iba. Oo. Thank you po. Correct. Lahat po yan, pantay-pantay po. Yes, pantay-pantay po discrimination yan. Maganda sa atin po ang mga lahat. track and strands. Opo. Yes po. Ayan. Okay po. Ayan. Very active daw yung mga taga-pinagbuhatan na high school. Yes, thank you. Pinagbuhatan na high school. I love you all. Opo. Ayan. Salamat po. Ayan. San Joaquin na nagpayong hi. Siyempre, fan mo. Number 1 ang fan mo. Thank you po Opo. Thank you po, Ma'am Dayan. Okay. So yung ibang mga questions po, siguro i-address na lang po natin mamaya po. Ma'am, sir, sige po. Apo. Through text. Sir, may singit ko lang. Apo, ma'am. May nanalo na po tayo. Ayan na, may nanalo na. May nanalo. Ang nanalo ay si, dali. Ayan na. Singit ko lang po. Sige ma'am, excited na sila. Yan po yung number, Ayan. 0966-609-9672. Ayan, kung sino ka man. May pangalan ba, ma'am? Wala pong pangalan, pero tinext ko na po siya, nag-reply na po siya ng thank you po. So mamaya magte-text po siya ng pangalan. Thank you! Yun po, sasandan ko na lang po. Okay, sige, kung sino ka man na nanalo, congratulations. At salamat, Ma'am Dayan, sa inyong munting handog para sa ating mga dumalo sa ating webcast ngayon, o di ba? Okay. Napaka-informative na nanalo ka pa ng GCash, o di ba? Okay, salamat po. Thank you po sa lahat na nag-reply. Opo, salamat po sa lahat na nag-send ng sagot. Naalaman ko pong may natutunan kayo. Kahit paano. Yes, thank you. Ayan po. Okay, so dadako na po tayo sa ating awarding of certificate. Derek Rona. Ayan. Okay. So, let me read the citation po. Republic of the Philippines, Department of Education, Schools Division of Pasig City, San Lorenzo Ruiz Senior High School, Kalinsabay Street, Kalangalan Village, Manggaan, Pasig City, awards this certificate of appreciation to Mrs. Diana Marie Biason Dagli for sharing her valuable time and expertise as speaker on the topic Education in the New Normal during the Ruizian Webcast August 5, 2020 episode in celebration of Brigada Eskwela, Oplan Balik Eskwela 2020 with the theme Pagpapanatili ng Bayanihan tungo sa kalidad na edukasyon para sa kabataan. Given this 5th of August 2020 in Pasig City, Philippines,
Signed by yours truly, the Brigada Escuela Coordinator, Mr. Romel Jan L. Amalie, and our school head, Principal 2, Mr. Dennis T. Alex. Once again, Ma'am Diana Marie Dagli, maraming salamat. Napakarami po naming natutunan. So, according naman po kay Ma'am Dagli, yung mga nanghihingi po ng kanyang PowerPoint at video, very willing naman po kayo i-share po, Ma'am, ano? Yes po, pwede po. Opo. Ayan, Pwede po natin opo, i-share. ayan. Napasa ko naman na sa inyo. Okay po. Apo, Pwede po. ayan. Meron na tayong go signal kay Ma'am Dagli para ba i-share yung video saka po sa yung PowerPoint. Napaka-informative po, Ma'am, para na tayong students and parents orientation. ngayong araw po, di ba? Maraming salamat po. Okay, maraming salamat din po. God bless us all. Thank you po. Keep God safe, bless. everyone. Opo. Wag muna kayong aalis kasi meron pa tayong link na ipopost pa kung paano po ninyo makukuha ang inyong certificate po. Okay po? So, dadako na po tayo sa ating insight. Okay, para po magbigay ng kanyang insight or kanyang pulot of the day. Mula sa top po ni Ma'am Dagli, of course, ang equally beautiful ABM Subject Group Head ng Santa Renzo Ruiz Senior High School, Ma'am Hedelita Bernardo Calonia. Good morning, Ma'am. Good morning, Sir Romel. Thank you so much. Good morning po sa lahat, especially sa mga Ruizian, sa mga tatak magalang at disiplinado. No? I have few scribbles here while listening to the presentation of Ma'am Dagli. And actually, my hope is that our new normal will still set us up for a better tomorrow. No? So allow me to start with the adage, the quote from the presentation of Ma'am Dagli, no, na ang sabi doon, educational responses to the crisis are capable of changing the meaning, purposes, and values of the word school. Napakabigat ng mga salitang binitawan na yan. And with this, I'd like to think that this pandemic is actually a test for schools, no, to prepare, to make a transition in terms of education to the new normal. No? Because sa part naman kasi ng mga educators, then there is a need for us educators to also think of ways to help also our learners na kung how are we able and how are we supposed to navigate sa mga emotions and thoughts ng mga learners natin with this new normal in terms of education that we have because of the pandemic. And for me, educators, we define structures of learning. We have clear guidance from all offices and units and schools. And we also have our community learning centers. And we also have the support of the Department of Education, and that's why we have the Basic Education Learning Continuity Plan. So we have multiple pathways of learning delivery, and it should be considered and given the reality and the real challenge for us ay yung tinatawag na digital divide. Kasi taking into consideration, of course, yung context ng bawat learner na meron tayo. No? So, and the bigger picture also is that we need to take into account, let's say, the blended learning, flipped learning, M-learning. We also have online learning, distance learning, we have the virtual education, we have adaptive learning, and of course, let us not forget yung tinatawag din na remote learning. So, these are actually responses no, ng Department of Education to deliver actually quality education kasi nag-iisip po talaga ang Department of Education na wag matigil. No? Learning should not stop. Learning must continue. It is a must for na sa quality education. No? So in the new normal, we need to consider a stronger home and school partnership. And with this partnership, actually, we can extend sa local community, especially sa local government unit na alam naman natin na very supportive talaga. No? And along with this, schools also within the division, there is a need for us to consider, no? Kasi binibigay, we support ang local government unit, but we also need to consider the safety, privacy, and digital well-being of the learners kasi napakahalaga yun. And new normal in this new normal in education is challenging us to collaborate for us sa mga school leaders natin, sa teachers, and sa parents na
there is a need for us to collaborate, to work together to make the situation, actually there is a better term for me sa easier, to make the situation more bearable, no? Para it's not Tama. easier but more bearable for me. And we actually have the new normal, the pandemic, the situation that now we have the opportunity actually to break down walls or barriers that prevent students from accessing or enjoying yung tinatawag natin na quality education. And my biggest hope actually is that the online platform will not make education a privilege. Thank you so much and good morning, everyone. Thank you very much, Ma'am Hedelita Calonia. Ayan. Sa inyo pong napakaganda pong insight, Ma'am Dayan. Maraming salamat po ulit. Okay. So, dadako na po tayo sa closing remarks na ibibigay po ng Subject Group Head ng Research, none other than Mr. Ron Robert M. Pecanya. A pleasant morning to each and everyone. On behalf of San Lorenzo Ruiz Senior High School community, I would like to thank our very hardworking and diligent public schools district supervisor, Ma'am Diana Marie B. Dagli, for spending her time with us this morning. And of A pleasant morning to each and everyone. On behalf of San Lorenzo Ruiz Senior High School community, I would like to thank our very hardworking and diligent public schools district supervisor, Ma'am Diana Marie B. Dagli, for spending her time with us this morning. And of course, for sharing relevant information on how are we going to cope up as teachers, students, and parents with education in the new normal. It is not new to everyone that the number of COVID-19 positive cases in the Philippines has been increasing every day, which also implies that the environment we're moving at is not as safe as before, and going outside gets more dangerous each day. That is why a seminar like this is very important and timely, especially that the opening of classes is imminent. So whatever information or knowledge that we have acquired from this seminar, let's use it, let's apply, let's reflect on the things that we can do. We have to be ready, we have to be prepared, and most importantly, we have to be safe. Because above all things, health should be our top priority. That's why I would also like to thank the people behind this seminar, especially to our very supportive and very hardworking principal of San Lorenzo Senior High School, Mr. Dennis Dialex, for providing us with this kind of activity, of worthwhile activity. Again, to all the people who participated in this program, I know that most of us are very busy, but you chose to stay with us this morning. Thank you for that. And God bless, keep safe, and have a nice day. Ayan, thank you very much, Sir Ron Robert M. Pecanya, sa inyong pong closing remarks. So ngayon po ay dadako na tayo sa ating mga announcement. Okay po, ang ating next webcast po ay next Wednesday. Another fruitful webcast po ito for sure. August 12, 2020. Different time po dahil po ang availability ng ating speaker ay 3:30 p.m. to 5 p.m. At ang topic po ay Parents, Teachers, and Students, Digital Citizenship and Netiquette. Okay? So ang speaker po natin dyan ay si Mr. Franco Nicolo P. Adun ng Kaagapay. And siya rin po ay faculty ng Xavier School of San Juan. Ayan. So sabay-sabay po tayo ulit matuto sa darating na August 12, 2020. Okay? Next po. Ayan. So please do support our Project KKK, the Project Kaligtasan, Kaalaman, Kalinisan. And for your donation po, please
please do click the link po na makikita po ninyo sa inyong screen. Okay po? Next po. And of course, under the Project 3K or Project KKK, we still have the Project PME. Ito yung nabanggit kanina ng ating speaker na ang bawat eskwelahan po ay nangangalap ng bond paper para po sa pag-print ng modules. So yan po, ang title po nito ay Project PME, Project Papel Mo, Module ng Estudyante Ko. Okay? So nawa po, supportahan po natin yan at paki-contact po yung mga details po na makikita po natin sa ating screen. And of course, we would like to thank our sponsors, the Apex Club of Pasig, ICCT Cainta, Loris SD Ambrosio of Axel Incorporation, the City Government of Pasig. Kung makikita ninyo, di ba, ang ganda na ng walls ng ating paaralan. Sayang lang, hindi mapapakinabangan ngayon ng mga estudyante. Of course, health should come first, okay? Of course, Ma'am Presi Bendic, Virginia Arceo, anonymous sponsors from Marikina City, Leonardo Guevara Jr., Mr. Roel Padernal, sino-sino pa, ang dami nating mga sponsors, so mga Ruizians, ganyan ka papalad yung ating mga Ruizians. Mrs. Briones, Mrs. Grico, Miss Miranda, Miss Taguay, ang ating mga SPTA, Charlie Odavar and Family, DJ Antonio Lambada of 102.7 Star FM, Sabrina Jane Alfabeto, Michelle Verses, Angelo M. Espiritu, sino pa? Napakadami. Ayan. Gio and Neo Guillermo, Virgilio Lim, Russell San Diego, Jebel A. Jevania, Mr. and Mrs. Takegawa, Ronald Acob, Robante Family, Mr. and Mrs. Dennis Cadayong, Lee Margaret Malyares, Marie Dizon, Kate Pamdit, Maylin Bustamante, sino pa? Ayan, Jelos Mindoro Rice Camp, Jing Ona Panielo, La Arnie Linson, Mampostranos BFF, Ricos Grill, Holita Ona, Legion of Mary, Cian Marlo Santos, Councilor Cory Raimundo na nagpadala ng mga bond papers dito sa atin. Of course, yung aking mga students from Our Lady of Pilar Montessori Center, sila Timothy, Carla, Dwayne, Ella, Nicolo, Aliyah Sir Nicola, isa sa ating mga alumni, Mr. and Mrs. Palermo and Family, Straight Cuisine, Ferdinand Bacud, parent ko to dati sa private school, Riza Providencia, sino pa po? Ayan, ang dami-dami nating mga sponsors. Mayroong Family, Elinita Selajes and Family, Dan and Greg of Dan Carlos Kitchen, Councilor Ori Repisan, ang ating alumni na si Jidel Velasquez, Ryan Patrick G. Regalado, Samantha Nicole De Castro, TAS as IT, nagpadala rin po yan ng bond paper. Somerset Neighbors, Kagawad Gloria Luwalhati, Kaloy and Lina Reyes of Metroville, nagpadala rin po sila ng bond papers. John J. Aitken from Aitken and Partners, napakaswerte po ng San Lorenzo dahil sila po ay nagpadala po ng 15,000. Ayan, para po sa pagtugon sa education in the new normal ng ating mga Ruizians. Okay, and then, of course, our Barangay Captain Manggahan, Kapitana Sheila De Asi sa mga pinadalang face shields, gloves, masks, and bond papers, Piwi Garcia and Max Hamantok. At sa mga lahat pa po ng mga di nabanggit, nakalimutan po natin ilagay dito sa ating PowerPoint. Maraming salamat po. And, of course, to receive your certificate, please answer the evaluation. Yung link po ay ipipaste ko rin po mamaya po dyan sa ating comment box. Ipipin comment ko po yan dyan. So, maraming salamat po sa lahat. Nag-extend na po tayo ng 4 minutes, 5 minutes. Sa lahat ng mga mag-aaral, estudyante, magulang, tulong-tulong po tayo. Of course, once again, thank you Ma'am Diana Marie Dagli sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga samahan sa San Lorenzo Ruiz Senior High School. Shout out rin sa aming bagong-bagong PSDS, Dr. Marietta Limbo. Ayan, nag-message siya sa akin na nakanood raw siya nung ating webcast. Ayan. Maraming salamat po, ma'am. And of course, sa bumubuo po ng pamunuan ng Division ng Pasig City, sa lahat ng mga magulang, Ruizians, para sa inyo to, kabataang Pasigueño, para sa inyo tong mga ginagawa nating webcast. So sabay-sabay po tayong matuto ulit sa darating na Miyerkules.
Have a safe day, everyone. God bless, and to God be the glory. See you all next Wednesday, 3:30 p.m. Bye-bye! God bless po to everyone. Thank you. Sa pagsapit ng bagong umaga, mga matay iyong imulat na, bumangon sa mula ng bagong pag-asa. Dapat pisig at magtulong-tulong na, taon-taon tayong magkasama. Mga guro't magulang ka eskwela, dala-dala ang iba't ibang data, daang patungo sa pagkakaisa. Tara na, sumama ka na, tayo na sa brigada eskwela. Tara na, tayo na, tayo na't magbayanihan tungo sa maunlad na paaralan. Magbayanihan para sa kalidad na edukasyon. Tara na, sumama ka na, tayo na sa brigada eskwela. Tara na, tayo na, halina't magbayanihan tungo sa maunlad na paaralan. Magbayanihan para sa kalidad na edukasyon. Buhayin ang halaman, kulayan ng mga pader, muling ibalik ang ganda, ibalik ang sigla. Magbayanihan, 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 tayo magkaisa sa darating na